Baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites and it's all for you in the evening and with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat Hana, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Report Second Edition, adlaw sang Webes Pets 25 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikaapat ang adlaw sang Webes sa kaunsa ng bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erlin Bayonita. Na nakita asala sa siyate ang takna sa mga aga. Sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod sa Bangman, sa maya probinsya sa Negros Occidental. Ang mga trabahante pwede makapakigabahin na diri sa may National COVID-19 Vaccination Days na ginadeklara na kahapon ni President Rodrigo Duterte pinaagi sa may proclamation. Alin Nobyembre 29, Nobyembre 30, and then Disyembre 1, kagamumaning ginapreparahan sa mga LGUs, ining ginabansagan bilang bayanihan na bakunahan National COVID-19 Vaccination Days. Kaya tinutuyo sila nga mas mapadamo pagid ang mabakunahan kontra sa may coronavirus kag madasig naton nga malabot ang herd immunity ilabi na sa may first quarter sa tuig 2022. Ginapirmahan na kahapon ni President Rodrigo Duterte ang Proclamation 1253 para sa pagpatigayon naton sa tatlo kadlaw nga National Vaccination Drive nga pangunahan sa Departments of Health kaga syempre ang Departments of the Interior and Local Government. Kaya ginalantawa diri at least 70% of the total population kalakip na ang mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob Jesse Siate ginalantawa diri ma-administer or ang kinanglan na panaton is 53 million doses sang COVID-19 vaccines amo pa ni ang natalana nga iga-administer. So mayara gid sang need parang ma-cultivate bala ang bayanihan spirit sa mga Pilipino. Kinanglan naton nga magahugpong ilabi na subong hindi man niya problema mo ang supply sang bakuna. Kahapon nagbato naman kita sang mga 700,000 doses sang bakuna halin sa may Australian government kaga nag-aabot sa may Ninoy Aquino International Airport. Di may mga mag-aalabot pagid sining supply diri sa aton sa may Pilipinas. That is why ang mas ginapasangkada man sa aton nga gobyerno ang vaccination drive batok sa may coronavirus. Gina-target na diri mabakunahan na 15 million ka mga Pilipino sa 16 ka mga rehiyon sa Metro Manila. Because susubong, ang nabakunahan na isa nagadangat na sa 32.9 million na Filipinos and counting, pero fully vaccinated naman. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Golden Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita,
Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-25 na ho sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. BRP Sierra Madre ng Pilipinas na nasa Ayungin Shoal, pinatatanggal ng China sa Pilipinas. Sa international news naman, ang France nagulantang sa paglubog ng bangka ng mga migrants na ikinasawi naman ng 31 katao. Partidong Lakas CMD, inadap na rin si dating Senador Marcos bilang kanilang Pangulo. Economic team ng Pilipinas magsasagawa ng economic briefing kasama ang Foreign Chamber of Commerce para talakayin ang pagbangon ng ekonomiya at investment opportunities. Driver at 15 pasahero nakaligtas sa makarang mahulog ang dump truck doon sa bangin sa Kalinga. Sa sports news naman, ang PSC handang mamagitan sa Patafa at kay AJ Obiena. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nais ngayon ang opisyal ng China na alisin ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre doon sa Ayungin Shoal na bahagi ng Spratlys Islands. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Xiao Lijian, naniniwala silang parte ng tinatawag nilang Nansha Island ang kinalalagyan ng sumadsad na barko ng Pilipinas noong taong 1999. Bago napunta sa Pilipinas ang naturang barko, ginawa ito para sa Estados Unidos bilang USS LST-821 noon po yung taong 1944. Noong 1970 naman, napunta ito sa South Vietnam bago na ilipat sa Pilipinas bandang taon na 1976. Noong isadsad naman ito sa naturang bahagi ng West Philippine Sea, naging pansamantalang tirahan na ito ng mga nagbabantay na sundalong Pilipino sa karagatan ng sakop ng ating bansa. Kaugnay nito, naninindigan naman ang ating bansa na mananatili pa rin ang naturang barko sa Ayungin Shoal at ipoprotesta ang anumang aksyon laban sa ating mga kababayan sa mga pag-atake ng ilang Chinese doon sa naturang bahagi ng teritoryo ng ating bansa. Nabatid na umabot na sa 231 ang bilang ho ng mga diplomatic protest na naihain ng Pilipinas laban sa China mula pa ng taong 2016 unang maupo sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Department of Foreign Affairs, Assistant Secretary Eduardo Meñez, pinakahuling protesta na inihain umano ng ating bansa ang kontra sa Beijing na dahilan yung pangyayaring pagharang at pambobomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard sa dadawang magdadala lamang ng supply dyan sa bahagi ng Ayungin Shoal. Kuha pa tayo ng mga update mga kabombo, mga aktibidad dyan sa Parasyo Malacanang dahil tungkol naman ito mga kabombo doon sa issue ng kaso ng Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. May natanggap na kaya sila kaugnay doon sa hinihinging mga dokumento at sausapin din ng iba pang mga aktibidad dyan sa Parasyo, lalo't may napabalita na pagpupulong ng mga local chief executives dyan sa Malacanang. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Eber, nilinaw ng Malacanang na wala pa silang natatanggap na opisyal na komunikasyon, partikular yung kahilingan mula sa International Criminal Court o ICC kaugnay sa umunong ebidensya o patunay na inimbestigahan ng gobyerno ng Pilipinas ang mga insidente ng pagpatay sa bansa sa ilalim ng anti-drug war ng Duterte administration. Dahil dito sinabi ni Acting Presidential Spokesman Cabinet Secretary Carlo Nograles na nandiyan pa rin ang palasyo sa posisyon nito na walang jurisdiksyon ang ICC para imbestigahan ang kampanya laban sa illegal na droga ng pamahalaan. Ayon kay Nograles, malinaw din na ang kahilingan ng ICC prosecutor na si Karim Khan para makakuha ng impormasyon ay pagtanggap nito ng mga umunong biktima ay pwedeng dumulog at humingi ng legal na tulong sa mga korte ng Pilipinas dahil ito ay independent, partial at pagkakatiwalaan. Iginit pa ni Nograles na ang ICC ang last resort at iiral lang ang jurisdiction kung ang isang state party ay hindi umaksyon o hindi nag-imbestiga at naglilitis ng mga lumalabag sa batas ng bansa. Hindi aniya ito ang sitwasyon
sa Pilipinas dahil patuloy na ginagampanan ng ating criminal justice system ang tungkulin nito. Isang patunay aniya nito ay ang paglagda ng isang kasunduan sa pagitan ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation na magsagawa ng magkatuwang na investigasyon sa mga insidente ng pagpatay na may kinalaman sa drug war campaign ng pamahalaan. Samantala, sa ibang dako pa ng mga balita ay nakatakdang dumalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa 13th Asia-Europe Meeting Summit o ASEM ngayong araw hanggang November 26 kung saan ay inaasahan dito yung pag-uusap ng mga Asian at European leaders na magpalitan ng mga pananaw kaugnay sa tinatawag na multilateralism, growth at sustainable development. Ito yung pagunlad ng lahat ng mga bansa na kasapi. At sa pahayag ng Malacanang, ang tema ng summit ngayong taon ay strengthening multilateralism for shared growth. At itong ngayong taon, ang chairman ng ASEM ay yung Kingdom of Cambodia. Siyempre, gagawin ang naturang ASEM o yung Asia-Europe meeting sa magitan ng video conferencing dahil pa rin sa COVID-19 pandemic. Inaasahan na si Pangulong Duterte ay magbibigay ng kanyang keynote address o talumpati sa second plenary at retreat sessions ng summit bukas pa yan, November 26. Ang ASEM ay isang international or informal dialogue process ng 53 mga partners mula sa Europe, Asia at European Union, gayon din yung ASEAN Secretariat. Makita na isa ang Pilipinas sa mga founders ng ASEM noong 1996. At abangan natin yan, yung magiging talumpati ng Pangulong Duterte at ito ay pwedeng masentro pa rin yung posisyon ng Pilipinas kaugnay sa anong dapat gawin, hindi lamang ng rehiyon, kundi lahat ng bansa para sabay-sabay na malabanan yung COVID-19 pandemic. At ito pa, sa ibang dako pa ng mga balita sa Malacanang ay nagkaroon nga ng pagkipagpulong si Pangulong Rodrigo Duterte sa ilang mga gobernador sa Palasyo ng Malacanang kagabi. At ito ang unang kinumpirma ni Senador Christopher Bongo sa Bombo Radio. At kabilang sa mga nakita natin sa kanilang Facebook post ay itong si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo. At dito ay kasama siya ni Pangulong Duterte at itinaas pa yung kanyang kamay. At batay nga sa naturang impormasyon, ay sinabihan pa ni Pangulong Duterte itong si Governor Tamayo na kahit ang presidente raw ni Governor Tamayo ay si Bongbong Marcos, kung kinakailangan ay ikampanya ni Pangulong Duterte si Tamayo sa kanyang probinsya, puntahan sila doon at siya mismo ang magsabi sa mga tao na kailangan nila si Governor Tamayo. At yun yung nakalagay doon sa pahayag ni Governor Tamayo. Hinintay pa natin yung dagdag na mga detalye rito ng mga ibang mga gobernador at maging si Senador Christopher Bongo ay simula pa kagabi natin kinukulit hanggang kanina at malamang ay nagpapahinga pa at hinihinga natin ng mga dagdag pa na impormasyon. Una na sinabi niya sa Bombo Radio na pagpapakita ito, pagpapahayag ng suporta ng mga naturang mga gobernador sa kanila ni Pangulong Duterte. So tabayan mamaya sa dagdag impormasyon sa meeting na ito ni Pangulong Duterte sa mga gobernador sa Palasyo ng Malacanang kagabi. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, Bombo Raymond, itong pulong na ito, di ba, nakalipas ng mga araw, mga kongresista yung kanyang pinulong at ngayon naman ay mga gobernador, Bombo Raymond. So ano yung pinakang buod nitong pagpupulong na ito? Ito ba'y kumustahan lang o talagang may usapin na nire-resolba, Bombo Raymond? Well, ang sentro nito ay kaugnay sa nalalapita na 2022 national elections, Bombo Dennis. So, yun yung tampok talaga dyan. At hinaantay natin yung magiging statement rito ng Malacanang at syempre ng mga magkakahiwalay ng mga gobernador na dumalo. Kinukuha pa natin yung mga pangalan din at mga syempre detalye pa ng pagpupulong na ito ay isang private meeting. So ibig sabihin ay close in Bombo Dennis. Tanging sila lang at pinalabas nga
yung ibang mga staff, Bombo Dennis, at sila lamang, sina Pangulong Duterte, Senator Christopher Bongo, at yung mga gobernador yung naroon sa loob sa nilang pagpupulong at photo opportunity at pagbibigay na rin ng kanilang mga mensahe, Bombo Dennis. Okay, so anong susunod dito, Bombo Raymond? Natapos na yung mga kongresista, natapos na yung para sa mga gobernador, yung mga alkalde, kailan naman kaya kung meron na, Bombo Raymond? Well, tingnan natin dahil tanong natin kay Senator Christopher Bongo dahil siya yung madalas na nagbibigay ng mga inside information, Bombo Dennis, kaugnay sa mga schedule na yan, mga private schedule ni Pangulong Duterte, Bombo Dennis. Okay, mapunta naman tayo dun sa unang bahagi ng report mo, yung pakikipagpulong ng Pangulo at yung kanyang bibigyan na talumpati. Dito ba sa ASEM ay may oportunidad na magtalakay ng ibang paksa, Bombo Raymond? Parang siguro matakil na rin yung iba pang usapin maliban dun sa aspetong pang-ekonomiya, Bombo Raymond. Pwede na rin ba na matalakay pa yung ibang concern ng ating bansa? Well, tingnan natin dito dahil sa ating matagal na rin na pagko-cover sa mga sinasagawa na Asia-Europe meeting, Bombo Dennis, ay talagang nakatuon ito sa ekonomiya. So, most likely, syempre, ang kumbaga, nakaangkla ito sa pagbangon o recovery mula sa COVID-19 pandemic, Bombo Dennis. Tingnan natin dahil ang nagbibigay ng giya o guide sa magiging mga agenda ay yung host o yung chairman. This time, yung Kingdom of Cambodia. So, kung mapag-usapan yung issue ng West Philippine Sea, we'll see. Well, ang Cambodia naman ay kilala. Kalyado yan. Kumbaga, kampiyan ng China. Dati pa yan. Kahit sa mga ASEAN Summit, medyo iba yung posisyon ng Cambodia dahil buhos na buhos dito yung investment ng China. So, yan. Tingnan natin kung may usapin sa pangseguridad at yung political landscape, yung geopolitics. Tingnan natin, abangan natin sa daloy ng ASEM hanggang bukas, Bombo Dennis. Okay, finally, Bombo Raymond, may statement pala itong si Xiao Lijian ng Chinese Foreign Ministry, Bombo Raymond. Siya yung tagapagsalita at ang sinasabi ay pinapatanggal yung BRP Sierra Madre natin. May reaksyon na ba rito initially ang Palasyo Malacanang tungkol dyan? Anong gagawin natin if ever na gano'n nga yung maging sitwasyon? Well, sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng reaksyon dyan ang Malacanang sa bagong posisyon ng China. At tingnan natin over this day kung meron silang ilalabas. Pero ang pagkakalam ko ay sa ating noon pa man na sinasabi, hindi talaga alisin yan dahil yan yung parang marker natin ng ating teritoryo dyan na kumbaga claim. Kumbaga kung inalis natin yan, winave na natin, isinuko na natin yung ating teritoryo physically and all sa China. So talagang hindi yan gagawin ng Pilipinas unless tingnan natin kung yan ay physically na ihatakin o kaya bumbahin na ng China. Yun yung magiging pwedeng gawin ng China. Pero sa ngayon, sa mga pahayag din ni General Esperon, Secretary Esperon na siyang chairman or head ng National Task Force on the West Philippine Sea, ay talagang matili yan yung BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Tinawag ng mga opisyal ng France na isang pinakagrabing insidente sa mga migrants ang pagkakalubog ng kanilang bangka na ikinasawi naman ng nasa 31 migrants habang nasa English Channel sa karagatang bahagi ng Calais sa Northern France. Nagsagawa na ng paghahanap ang mga otoridad sa Pas de Calais Strait at nagpaabot naman ng pakikiramay si French Prime Minister Jean Castex sa pamilya ng mga nasawing biktima. Magugunitang noong nakalipas na linggo rin ay nasa 243 na katao ang nailigtas sa naturang lugar dahil sa pagtatangka nilang tumawid sa United Kingdom. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Bumaba pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang bilang ng mga kasong naitatala, yung mga karagdagan ho ng mga
entry dito sa data sheet ng Department of Health. Mula dun sa mahigit 2,000, naging mahigit 1,000, nitong nakalipas na araw, 800 na po ang naidagdag na kaso ng COVID-19. Isa ho yan sa mababang record, daily record ng Department of Health sa mga nakalipas na buwan. Sa kasalukuyan ho, meron pa rin tayong 17,864 na mga active cases. Ito ho yung mga nilulunasan pa rin sa mga ospital hanggang sa mga panahong ito dahil sa kanilang kalagayan. At sa total number of cases sa ating bansa, meron na ho tayong 2,828,660. Yung mga panibagong binawian ng buhay, meron naman hong 200 na nadagdag doon sa listahan. At dahil dyan, yung total number of fatalities sa Pilipinas ay 47,682. Habang yung mga gumaling o nakarecover, meron ho tayong nadagdag na 1,710. Kabuuan ho yan na 2,763,114 yung mga gumaling o nakarecover matapos ang gamutan at quarantine procedure na pinangangasiwa ng Department of Health. Sa buong mundo mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay meron hong nadagdag pa ng mga panibagong kaso kahit ho pinaigting na yung pagbabakuna dahil nga may mga surge ng kaso na naitatala pa rin dyan sa bahagi ng Europa. Ngayon ho ay meron ng kabuuan ng mga tinamaan ng COVID-19 na 259.5 million mahigit ang na-monitor sa buong daigdig. At yung mga kabuuan na mga binawian ng buhay ay umaabot ho sa 5.1 milyon ang nai-record ho ng World Health Organization. Habang yung mga nakarecover o mga gumaling matapos ang gamutan at yung quarantine procedure ay 234.7 million mahigit ang naitala ng mga eksperto. Yan ho ay ulat na nilikom galing sa iba't ibang mga bansa. At sa mga bansa nga, mga kabombo, na may mataas pa rin kaso ng COVID-19 ay yung Estados Unidos ang patuloy na minomonitor dahil doon sa mga panibagong kaso na nadaragdag sa kanila araw-araw. Ay mataas pa rin ho kasi yung mga bilang ho ng mga nairehistro dyan sa USA. At ang total cases na ho ngayon sa Amerika ay 48.8 million mahigit. No? At yung mga binawian ng buhay sa kanila dahil pa rin sa COVID-19 ay 797,050. No? At yung recovered patients, meron ho diyang naitala na 38,751,080 ang naitala ng kanilang health department doon sa Estados Unidos. Samantala, sa iba pang mga balita, kinumpirma na naman ng Department of Health na sa ngayon ay walang naiulat na seryosong adverse event mula nang ilunsad ang rollout ng booster shots para sa mga priority sector na kinabibilangan ng mga healthcare workers, senior citizens at immunocompromised individuals. Sa isang panayam, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na ang pananakit ng injection site ay ang pinakamadalas na naitalang reaksyon matapos na matanggap ang booster dose. Binigyang diin ni Duque na nananatiling prioridad pa rin ang pagbibigay ng mga primary dose series sa target na populasyon na hindi pa bakunado kesa naman sa booster shots. Kasabay ng pagluluwag din sa quarantine restrictions sa bansa, patuloy na paalala ni Duque sa publiko na iwasan ang closed spaces o ang mga masisikip na lugar at walang ventilation, crowded places o matataong lugar at close contact interactions o malapit na interactions sa ibang tao. Kapag hindi na anya maiiwasan na magtungo sa naturang mga lugar, mas mabuting magsuot ng face shields. Sobrang napakahalagaan niya ito bilang karagdagang proteksyon. Nauna na ngang ipinaliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang booster shots ay ibinibigay kapag ang immunity ay nagsisimula ng humina pagkatapos ng ilang buwan mula nang matanggap ang bakuna. Habang ang mga karagdagang vaccine doses o ang tinatawag na third dose ay ibinibigay sa mga individual na hindi makapag-mount ng karampatang immunity laban sa sakit gaya na lamang ng immunocompromised individuals at senior citizens. Samantala, sa iba pa nating balita, inampun na raw ng partidong Lakas Christian Muslim Democrats
o lakas CMD para maging kanilang Pangulo. Si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isinagawa ang nasabing anunsyo sa pamamagitan ng pagpasa ng resolusyon ng naturang partido kung saan nakasaad sa nasabing kalatas na merong kapangyarihan si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio bilang kanilang chairperson na mamili ng kanyang magiging running mate. Sinapurmal din ang doon sa naturang resolusyon ang pagkuha ng partido kay Marcos bilang kanilang Pangulo. Magugunitang una nang inanunsyo ni Duterte Carpio ang pag-anib nito sa nasabing partido at ang pagsuporta nito kay dating Senador Marcos. Dumako naman tayo sa may Pasig City dahil inulunsad na rin ang alternative learning system para sa mga senior high school. May karagdagang detalye si Bombo Jovino Galang. Inulunsad ng Pasig City Government ang Alternative Learning System o ALS program, katuwang ng Department of Education, ang Pasig Schools District Office at buting Senior High School. Aabot sa 81 na mga mag-aaral ang makikinabang sa nasabing ALS program ng nasabing lungsod. Sa cloud ng nasabing programa ang kahandaan sa paghahanap ng trabaho, makakaroon ng negosyo at ang tertiary education. Ayon sa DepEd na ang ALS ay sistema na magbibigay ng non-formal education at practical skills bilang alternatibo para sa mga walang access sa formal education at yung mga hindi nakapagtapos ng kanilang pag-aaral. Samantala, nakahanda na rin ang lungsod ng Pasig sa pagsasagawa ng limitadong face-to-face classes. Target kasi ng lungsod na simulan ito sa December 6 kung saan kinabibilangan ito ng Pasig Elementary School, Nagpayong Elementary School, F. Legazpi at Pasig Ugong National High School. Pinasalamatan ni Pasig City Mayor Vico Soto ang mga magulang ng mga mag-aaral dahil pinayagan nila ang kanilang anak na magkibahagi sa nasabing dry run. Nauna nang sinimulan ng Department of Education ang pilot implementation ng limitadong face-to-face classes sa may 100 public schools noong November 15 at noong November 22 naman ay sinagawa ang dry run sa 18 private schools. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Okay, Bombo Job, itong focus ay ito'y parang panimula pa lang ito, Bombo Job. Ano ba yung target nila dyan sa Pasig? Dadagdagan pa ba yan? May mga learning institution pa ba na idaragdag dyan sa testing para sa mga estudyante natin, Bombo Job? Hindi. Pag madaging matagumpay itong dry run na isasagawa, Bombo Dennis, sa December 6 pa naman, ay tuloy-tuloy na. Posibleng madagdagan pa ng ilang mga private schools dyan sa may Pasig. Pero sa ngayon, yung mga tinukoy ay parang pawang mga public schools na mga Bombo Dennis. Okay, so ano naman yung initial na ginagawa ng lokal na gobyerno? Ito kasi, ang kagandahan dito, Bombo Job, yung kanilang mga adjustment na ginagawa, pwedeng mai-adapt doon sa hanggang sa mga lalawigan na Bombo Job. So ano yan? True initiative talaga ito ng LGU at DepEd o may iba pang mga sektor, may iba pang mga tanggapan ng gobyerno yung katuwang dito, Bombo Job? Kasama nga ng Pasig City Government itong DepEd kung saan bawat school nung ipinakita nga ng Pasig City Government ay may mga markings kung saan tatayo yung mga estudyante at yung mga upuan nila ay talagang nakadistansya, hindi dikit-dikit para matiyak nga na hindi ka makakahawa itong mga mag-aaral. Ganon din ay tinitiyak nila na itong mga guro ay bakunado or alis may first dose ng vaccination sa mga magtuturo sa mga mag-aaral, Bombo Denix. Kahapon kasi na interview natin dito pa rin sa Bombo Network News yung managing director ng Kokopea para ito sa mga pribadong eskwelahan na Bombo Job. May mga ginagawa raw sila na mga hakbang. Kaya lang, parang kapos pa rin, lalo na sa panig ng mga pribadong mga eskwelahan na Bombo Job. How about dyan? Anong sentimiento ng mga private schools? Dahil kaakibat din sila dito sa trial na ito, Bombo Job. Yun ang pinaproblema din nila, Bombo Dennis, yung kulang sa space dahil nga may mga ibang private schools yung talagang bawat classroom ay imbis na 50 yung magiging estudyante doon ay gagawin na lamang 10 or 20 para may distansya. Kaya't limitado lamang yung mga classroom ng mga private schools.
at kulang yung yung espasyo na tinatawag nila, Bombo Dennis. Finally, Bombo Job, maliban dyan, nandyan din yung punong tanggapan ng DepEd. May mga target places pa ba sila para dito sa mga kahalintulad na aktibidad na ito? Titignan muna na nila, Bombo Dennis, itong kung maging successful itong dry run, at kapag naging successful ay malamang dadagdagan pa yung mga lugar kung saan gagawin itong limited face-to-face, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Jobino Galang. Dagdagan pa ho natin mga kabombo ang ating Metro News. Dahil yung Metro Manila, yung positivity rate at reproduction number, tutok tayo dyan sa lungsod ng Quezon naman, magandang balita ho ito. Dahil yan ang itinuturing na epicenter sa buong Pilipinas ho yan ng COVID-19 cases. Pero ayun, ang ganda ng nakikita hong trend, patuloy yung pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID-19. Alamin natin ang follow-up report ng Star FM Manila. Nagpatuloy sa downward trend ang positivity rate ng COVID-19 ng mga nahahawaan nito sa lungsod ng Quezon. Ayon sa impormasyon na inilabas ng Octa Research Group, mula Nobyembre 17 hanggang 23, nasa 2% na lamang o 2 bagong kaso sa bawat 100,000 na mga individual ang nagpo-positibo sa COVID-19 o positivity rate. Mababa ito mula sa 23% na positivity rate na naitala sa kasagsagan ng Delta variant surge noong Setyembre. Bumagsak rin ang reproduction number o dami ng mga nahahawaan ng isang nagpositibong individual na ngayon ay nasa 0.43 na lamang mula sa 1.33 rate noong surge ng Delta variant. Ayon sa grupo, ito na ang pinakamababang record sa sitwasyon ng COVID-19 sa Quezon City mula pa noong Enero ng taong kasalukuyan. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Aabot naman sa kabuang 580 mga minor de edad na 12 hanggang 17 anyos ang nakaranas ng adverse reaction matapos na mabakunahan ng COVID-19 vaccines, batay na rin sa ulat ng Food and Drug Administration. Mula ito sa 800,000 mga minor de edad sa buong bansa na nabakunahan na hanggang November 17 ayon sa ulat ng DOH. Subalit ayon sa FDA, karamihan sa mga naitalang adverse events matapos na mabakunahan ang naturang age group ay mild, kung saan nasa 19 lamang dito ang nakaranas ng serious. Kalimitan naman sa mga naitalang adverse reaction ay pananakit sa injection site, pagkahilo, pananakit ng ulo, mataas na blood pressure at ang mabilis na heart rate. Umaabot naman sa 74,955 na adult population, kabilang na ang pediatric population, ang kabuang bilang ng mga nakaranas ng adverse reaction sa buong bansa matapos na maturukan ng vaccine doses. Paglilinaw naman ng FDA na wala pa ito sa 1% o nasa 0.11% lamang mula sa kabuang bilang ng mga nabakunahang individual ang nakaranas ng adverse reaction, batay na rin sa datos ng FDA noong November 14. Sa dagdag pang mga balita, mga kabombo, mamaya kukumustahin din natin yung aktibidad ng iba pang mga kandidato. Dahil kabi-kabila pa rin itong mga aktibidad na kanilang isinasagawa. Sa ibang balita muna, hindi na itanggi ng Department of Education o DepEd na dumaranas pa rin ang bansa ng problema sa karunungan. Kasunod ito na naging ulat ng World Bank na 90% ng mga bata na may edad na 10 ang hindi marunong magbasa. Lumalabas ang nasabing problema sa pagkakaroon ng COVID-19 ay lalo pa itong lumala dahil nga doon sa pinapatupad na distance learning. Ayon sa DepEd na matagal ng problema ang suliraning ito sa pag-aaral sa bansa at ito ay kanilang tinutugunan. Ilan sa mga programa na inilunsad na ng DepEd ay ang bawat bata ay bumabasa o yung 3BS na programa nila sa buong kapuluan. Na ang layunin ay para mapataas yung kahusayan ng mga mag-aaral, lalo na dun sa mother tongue base at multilingual education. Gayon din yung literacy and
numeracy program at marami pa hong iba. At ang mga kaakibat ho nito, lalo na yung aspetong pang-matematika at yung siyensya na rin, kung saan ho'y lumalabas na mababa yung grado ng maraming mga estudyanteng Pilipino. Umaasa ang DepEd na pagdating ng 2030 ay mas dadami pa yung mga kabataan na may mataas na antas ng karunungan. Sa iba pang mga balita, nagsasagawa na ng investigasyon ng National Privacy Commission o NPC sa nangyaring cyber attack sa SNR membership shopping. Ayon sa NTC, natanggap nila ang breach notifications sa nasabing kumpanya noong Nobyembre 15. Base na rin ito sa ulat na isinumite sa kanila ng kumpanya na nakompormiso ang mga personal na datos ng nasa 22,000 nilang mga customers. Pinayuhan rin ng NPC ang kumpanya na ipaalam sa kanilang mga customers ang nangyari para agad na maagapan ng mga biktima. Itinuturing naman ng Commission on Election na most legally challenged sa kasaysayan ng halalan sa bansa ang pagtakbo sa pagkapangulo ng dating senador na si Bongbong Marcos. Ito ay dahil sa aabot sa 5 disqualification case ang nakahain ho laban sa kanya doon sa naturang tanggapan laban kay Marcos mula noong Oktubre 6 nang maghain ng kandidatura sa pagkapangulo ang dating senador. Magkakasunod na inihain ng disqualification cases. Karamihan ho sa mga nagsampa ng disqualification ay mga individual na pati na yung mga grupo na dumaranas daw ng kahirapan sa pamumuno ng ama dati nitong dating pamumuno ng ama ng dating senador. Tatlo sa mga petitioners ay humihiling sa COMELEC na kansilahin ang Certificate of Candidacy ng naturang dating mambabatas. Isa naman ang nagpapadeklara bilang nuisance candidate daw ang dating senador, habang isa naman ang nais siya na tuluyang ma-disqualify at hindi na makalahok sa eleksyon at kaugnay pa rin ho ng nalalapit na 2022 elections. Samantala mga kabombo, sa iba pang balitang politika, mga kabombo, ay mahalagang mapanatili daw ang maayos na relasyon ng Pilipinas at China. Ito naman ho ang naging pahayag ni Senador Panfilo Ping Lacson sa kabila ng pagsulong ng pagkakaroon ng balance of power para depensahan ang ating teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ang paglilinaw ng presidential aspirant na si Lacson kasunod na rin ang kanyang pagbisita sa Isla ng Pag-asa doon sa Palawan nitong nagdaang Sabado upang patunayan na seryoso siya sa pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas. Sinabi ni Lacson na pagdating sa ekonomiya dapat na imantini ng ating bansa ang trade relations sa China. Pero pagdating umano sa dapat na i-invoke ang ating soberanya at saka yung sovereign rights ay kinakailangan na panindigan din ito ng Pilipinas. Matatandang umigting muli ang sigalot sa pagitan ng Pilipinas at China kasunod na rin ang ginawang pag-atake ng Chinese Coast Guard sa mga bangka ng Pilipinas na magsusupply lamang doon sa mga sundalo na nananatili sa Ayungin Shoal, partikular na doon sa BRP Sierra Madre kung saan ho ay may mga nakadeploy na mga tauhan ng sandatahan lakas ng bansa. Sa iba pang aktibidad ng mga presidential candidates, mga kabombo, may mga caravan at motorcades ang mga supporters naman ni na Vice President Leni Robredo, gayon din ang mga supporters ni Senator Manny Pacquiao, gayon din ang mga taga-suporta naman ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Samantala, si PNP Chief nang tiniyak naman ang hustisya sa pagkamatay ng teenager na nabaril ng pulis doon sa May Pampanga. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni PNP Chief General Jonardo Carlos na makakamit ang hustisya na ngayon nang naaayon sa due process sa pagkamatay ng isang 19 years old na binata sa Pampanga matapos na mabaril ng isang pulis. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba, inatasan na ng PNP Chief si Police Regional Officer Regional Director Brigadier General Matthew Bakay na magsagawa ng kasusing administratibo at kriminal na investigasyon hinggil sa insidente.
Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Bacolor Municipal Police Station ang suspect na nakinilalang si Police Corporal Alvin Pastorin, 33 years old, isang intelligence officer ng Pampanga Police Provincial Office. Base sa inisyal na investigasyon, sinita ni Corporal Pastorin ang biktima na si Abelardo Vasquez na kasama ng kanyang mga kaibigan sa isang tindahan dahil sa hindi pagsusuot ng face mask. Dito na nagkaroon ng mainitang pagtatalo at humingi ng saklolo ang biktima sa mga kamag-anak na nag-iinuman sa lugar. Base sa salaysay ng mga testigo, kinuyog ng grupo ng biktima ang pulis nang bumunot ito ng baril at pinaputukan ang biktima. Nagpahayag naman ng pakikiramay si Carlos sa pamilya ng biktima kasabay ng panawagan sa mga mamamayan na sumunod sa health protocols kung ayaw nilang masita. Kasalukuyang nasa piskalya na ang kasong homicide na inihain laban sa nasabing pulis. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. Nakikidalamhati po ang PNP sa pamilya ng 19 na taong gulang na biktima na si Abelardo Vasquez. Makakaasa po kayo that justice will prevail in this incident. Inatasan na ni Chief PNP Police General Junardo B. Carlos, si Police Regional Office 3 Director na si Police Brigadier General Matthew Bakay, na imbestigahan agad ang kasong ito at tanggalin sa pwesto ang suspect na si Police Corporal Alvin Pastorin. Due process pa rin ang ipaiiral natin. Sa ngayon ay nakakulong na ang suspect. Magsasagawa na rin ng sariling investigasyon ang Internal Affairs Service ng PNP. We will not tolerate rogue cops to tarnish the reputation of the PNP organization. Pangalagaan po namin ang inyong tiwala. Si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. Wala kampo, Krame, Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 37 minuto na. Makalipas ang ikapito ng umaga. Abangan mamaya mga kabombo sa ating weather update. Ilang bahagi po ng bansa ay naalerto dahil sa biglaang ulan at baha. Ay kahit wala naman hong umiiral na bagyo o kahit itong low pressure area ay paghandaan ho natin mga kabombo. At sa sports news mamaya meron tayong update dahil ang Philippine Sports Commission handa na raw mamagitan doon sa bangayan ng Patafa at ng kampo naman ng full bolter na si EJ Obiena. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Education naghahanda para sa mga international assessments sa lagay ng edukasyon sa Pilipinas. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasig. Bombo Everly, samot-saring pagbabago nga ang ipinapatupad ngayon ng Department of Education o DepEd upang masolusyonan ang tinatawag na learning poverty sa Pilipinas na base nga sa pag-aaral kamakailan ng World Bank ay umaabot na sa 90%. Sinabi ng DepEd na sila ay naging proactive naman sa usapin na ito bago pa man tumama ang COVID-19 pandemic at sa kasalukuyan ay patuloy pa rin silang kumikilos upang sa gayon ay matugunan itong mga samot-saring mga issue pagdating sa education sector sa bansa. Ilang reforma na anila ang kanilang sinimulan pagdating nga sa curriculum ng mga mag-aaral, mga learning environment at teacher professional development sa ilalim ng kanilang sunod kalidad campaign. Naghahanda na rin ang kagawaran sa ngayon sa pagsali sa mga international assessments upang sa gayon ay ma-evaluate din ng husto ang kanilang mga pagsisikap para mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Base nga sa pag-aaral ng World Bank, 90% na ang learning poverty sa bansa na tumutukoy sa mga batang edad 10 pababa na hindi raw marunong magbasa at umintindi sa kanilang binabasa. Para tugunan ito, kabilang sa mga programa ng DepEd ay ang bawat bata bumabasa
sa O3Bs Initiative kung saan inaatasan nila dito ang kanilang mga field offices na bumuo ng mga contextualized approach para maitaas naman ang reading proficiency ng mga mag-aaral. Bukod pa dito, ipinapatupad din nila itong tinatawag na Every Child a Reader program at gayon din itong Early Language Literacy and Numeracy program. Gayon din itong Mother Tongue-based of Multilingual Education at Pedagogical Retooling in Mathematics, Languages at Science. Para sa susunod naman na administrasyon, Bombo Everly, ang DepEd ay magsiset up din ng Education Development Plan para makatulong na rin sa improvement ng education quality sa Pilipinas. Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis. Kasi dati naging effective yung programa ng DEX pa yata noon, Department of Education, Culture and Sports, yung programa na School of the Future. Maraming mga estudyante yung naisalang doon sa ganong project at mukhang naging successful naman. Yun nga lang, hindi na ito naging tuloy-tuloy, Bombo Dave. Yung experimental activity niyan, mukhang magastos kasi, Bombo Dave. Pero ngayon, may mga approach ba na maliban doon sa mga binabanggit mo? Kasi pagbasa, pagsulat at yung mga lectures ang focus nila. May iba pa bang tinitingnan ng DepEd mula doon sa kasalukuyang ginagawa na doon sa mas higher level pa na diskarte dyan na Bombo Dave? Well, yung pinaka-investment kasi talaga sa kasalukuyan, Bombo Dennis, ng Department of Education, isimulan talaga yung pagpapabuti dito nga sa reading comprehension ng mga mag-aaral natin edad 10 pababa. Kasi kung without that daw kasi, Bombo Dennis, hindi rin makakausad talaga yung karunungan ng bawat estudyante. Kaya mahalaga para sa Department of Education na mapalakas palalo yung kanilang mga kampanya pagdating dito sa reading comprehension. Kasi sa mga nakalipas na taon, Bombo Dennis, nagiging kulelat ata yung Pilipinas pagdating sa mga international assessments, pagdating dito sa reading comprehension. Kaya yun yung issue ngayon na talagang pinagsisikapan ng DepEd na ma-resolve. Ibig sabihin, nangangailangan din sila, Bombo Dennis, talaga ng malaking pondo. Though, taon-taon naman, isa sila sa mga kagawaran na nakakakuha ng malaking pondo para sa national budget natin, Bombo Dennis. Okay, Bombo Dave, isa pang punto dito, yung kasalukuyan kasi ay modular type, yung actually ito yung mas nakakaraming ina-avail ng mga estudyante, dahil yung lalo na yung nasa malalayong lugar, wala naman silang pambili ng computer, Bombo Dave. Tapos may mga lumalabas pang pag-aaral na yung mga magulang yung sumasagot dun sa module sa Bombo Dave. So paano yung magiging hakbang dito ng DepEd after nitong 2 taon halos na ganyan yung kalakaran sa mga estudyante dun sa malalayong lugar lalo na? Tama ka dyan, Bombo Dennis. Hindi rin naman itinatanggi talaga ng kagawaran ng Department of Education na talagang malaking hamon pa rin sa kanila hanggang sa kasulukuyan itong lingering problem nga na dulot ng COVID-19 pandemic na naglilimita sa access ng ating mga mag-aaral pagdating sa kalidad na edukasyon. Kasi kung tutuusin nga, bago pa man daw talaga nagkaroon ng pandemya, mayroon ng mga samut-saring problema pagdating dito sa reading comprehension, sa mathematics at sa sciences, Bombo Dennis, na aspeto ng pag-aaral. Kaya ang sinasabi nga nila, mabuting araw nga kamakailan lang ay napayagan din itong pagbabalik na ng in-person classes. Kasi sa ganitong paraan, mabibigyan talaga ng parang access yung halos, hindi man lahat, pero karamihan na sa mga low-risk area sa COVID-19 dito sa Pilipinas pagdating dito sa maayos na kalidad ng pag-aaral. Kasi talagang malaking hamon nga, tama ka, na sa mga nakalipas na buwan, hindi naman lahat mayroong access sa internet, gayong marami din sa mga magulang yung nawala ng trabaho. At tama ka din, Bombo Dennis, problema nga din talaga ng DepEd yung mismo mga magulang yung sumasagot dito sa modules. Kaya ang pakiusap din nila, Bombo Dennis, kung maaari turuan lamang yung mga anak nila at hayaan sila na sumagot dito sa mga kailangan sagutan sa kanilang mga modules kasi doon lamang malalaman din o maa-assess
kung talagang natututo nga ba yung isang mag-aaral. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Dave. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Sa pahabol pa nating mga balita sa politika mga kabombo, sumulat na ang kampo nitong si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa tanggapan ng Philippine Drug Enforcement Agency para humiling ng immediate drug testing for cocaine, shabu, marijuana at lahat ho ng klase ng illegal substances. Batay ho dun sa liham ni Mayor Isko, sinabi nito na voluntaryo siya na magpapasailalim sa drug test para sa interes ng publiko. Ayon pa sa alkalde, mas gusto niya na madrug test sa lalong madaling panahon para patunayang malinis siya sa anumang illegal na droga. Nagugat ang naturang pahayag doon sa naging statement o pagbubunyag ni Pangulong Rodrigo Duterte na isang presidential aspirant ay gumagamit umano ng cocaine. Bagamat may iba ng mga naglalabas ng espekulasyon hinggil dito, ay wala pa naman direktang pinapangalanan ang Pangulong Rodrigo Duterte at kahit ang PIDEA ay wala naman na nailalabas na report kaugnay doon sa politiko na gumagamit umano ng cocaine. Samantala, nakatakdang konsultahin ng Philippine government ang World Health Organization upang malaman kung maaari nang ideklara ang Pilipinas bilang kontrolado na ho yung pandemya dito sa ating bansa. Kasunod na rin ho yan ang nagpapatuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 testing positivity rate dito sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, sa loob ho ng 2 linggo ay umaasa sila na magkakaroon na ng mas mababa sa 5% na positivity rate ang ating bansa para ho sa pagkukonsulta doon sa WHO kung maaari nang may deklara na kontrolado na ang pagkalat ng sakit. Patay ho sa data ng DOH, ang positivity rate ng bansa ay mas mababa ng 5% mula noong Nobyembre 13 habang sa huling data na inilabas noong 24 kahapon ay nasa 2.5%. Ang nga rito nirekomenda na ng WHO ang ideal positivity rate ay dapat ho na mas mababa sa 5%. Nangangahulugan nito na mayroong mataas na virus transmission ang 5% pa rin kung ikukumpara doon sa mga idiniklara na kontrolado na talaga. So ang Pilipinas ay nandun pa rin ho sa above 5% hanggang sa kasalukuyan. Pero inaasahan ho ng tanggapan ng Department of Health na magtutuloy-tuloy na ang magandang trend, lalo't tuloy-tuloy pa rin naman yung pagpapairal ng pagsusot ng face mask at pagbabakuna maging sa mga kababayan ho natin at pagpapairal ng tamang disiplina. Samantala, magsasagawa naman ng isang virtual Philippine Economic Briefing ang economic team ng Duterte Administration para sa Foreign Chambers of Commerce bukas, Nobyembre 26. Layunin nito na matalakay ang mga usapin sa economic recovery at priority investments kasama ang foreign business community ayon kay Finance Secretary Carlos Dominguez III na siyang head ng Economic Development Cluster ng Malacanang. Hinati ito sa dalawang panel discussions kung saan inaasahang sa unang bahagi magbibigay ang mga business leaders ng update sa kalagayan ng ekonomiya sa bansa sa 19 na buwang nasa gitna ito ng COVID-19 pandemic. Nagpapatuloy ng mga reform agenda sa ilalim ng new normal at tatalakayin din ang kailangang policy continuity. Sa ikalawang bahagi naman, inaasahang iprepresenta at tatalakayin ni na Department of Trade Industry o DTI Secretary Ramon Lopez at Department of Agriculture Secretary William Dar at Department of Transportation Secretary Arthur Tugade ang mga reforma at priority programs na iniimplementa ng bawat ahensya gaya na lamang ng priority investments, agricultural reforms at updates sa Build program ng Pangulong Duterte upang mas magkaroon pa ng magandang business operating environment para sa investment sa kabila ng pandemya. Ako na tayo sa mga balita natin sa mga lalawigan mga kabombo. Kaugnay pa rin ang mga tinututukang development ng mga kaganapan doon sa kanilang area. At itong mga kabombo ay kukuha na tayo ng update sa mga lalawigan. Bombo Ever, take it away! Isang driver na sa 15 pasahero naman ang ligtas sa pagkahulog ng dump truck sa bangin doon sa May Kalinga. Kumuha tayo ng detalye mula yan sa Bombo Radyo Baguio.
Nakalabas na sa paggamutan ng isang pasaherong nasugatan sa 15 sakay ng mini dump truck na nahulog sa 10 metrong lalim na bangin sa lalawigan ng Kalinga. Ayon kay Kalinga Police Provincial Office Director Police Colonel Davy Vicente Limong, magkakamag-anak ang mga biktima na kinabibilangan ng 7 menor de edad na pawang residente ng Barangay San Pascual, Rizal, Kalinga at papunta sana sa Barangay Nambaran, Tabuk City. Sinabi ni Limong na pababa ang truck sa kurbadang bahagi ng kalsada sa Barangay Nambaran nang mawalan ng preno ang sasakyang minaneho ni Noriel Aragon, 34 anyos, kaya dumiretso ito sa bangin. Nagtamo ng head injury ang 30 anyos na si Melnard Bawagan Sr. pero nasa ligtas ng kalagayan habang wala o galos lamang ang tinamo ng iba pang pasahero at driver ng sasakyan. Hanmut unay nga ko ang pababa ito'y kami katong ija area ti medyo kurbada na ingkwa na kanu awang break na ijay meten nga hana nga na control na kabig nga usto kat dimeretso meten kanu jay trucken ijay ayan ti nanagan. Para sa Bombo Network News, Bombo Anselmo Banan Jr. at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa Cagayan, Basta Radio Bombo. Ulat ho yan mula sa Bombo Radio Tuguegarao. Samantala, sa dagdag pa nating balita mula sa mga lalawigan, negosyante ho doon sa Butuan City, nagbaril patay sa loob ng sasakyan matapos daw patayin ang kanyang live-in partner. Alamin natin ang buong detalye sa report ng Bombo Radio Butuan. Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa bayan ng Tubay, Agusan del Norte upang malaman ang dahilan ng pagbaril ng isang negosyante sa kanyang sarili sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakilala ang biktimang si Noel Sabalo, negosyante ng isang water refilling station sa Barangay Payo nitong lungsod. Ayon sa inisyal na investigasyon, nag-checkpoint ang mga tauhan ng 2nd Provincial Mobile Force Company matapos makatanggap ng report na may babae sa Misamis Oriental ang binaril patay kahapon ng kanyang ka-live-in partner at patungo dito sa Caraga Region ang tumakas na suspect. Dumanaw-mano sa nasabing checkpoint ang sasakyan ng biktima na hindi huminto kung kaya't kanila itong kinabol. Pagdating ng National Highway sa Barangay Santa Ana sa bayan ng Tubay, Agusan del Norte, huminto ang sasakyan at umalingaw-ngaw ang putok ng baril at ng kanilang suriin ay patay ng biktima matapos pagbaril sa kanyang ulo. Balita mula sa himpilan ng Bombo Radio Butuan ng Bombo Jason Simorlana para sa Bansang Radyo ng Pilipinas sa Basta Radio Bombo. Iba pa mga benepisyo naman ng health workers bigo pa ring maibigay. Kabi-kabilang mga protesta naman ang isinagawa. Nakatutok ang Bombo Radio Legazpi. Muling inulan ng kaliwat ka ng mga protesta ang Department of Health dahil sa hindi pa rin naibibigay na benepisyo sa mga healthcare workers. Kahapon na magtipon-tipon ang mga medical frontliners sa harap ng opisina ng DOH upang ipanawagang maibigay na sa kanila ang hazard duty pay, special risk allowance at meal accommodation and transportation allowance na nakapalaman sa Bayanihan 2. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Alliance of Healthcare Workers o AHW President Robert Mendoza, hindi nito maitago ang pagkadismaya sa ahensya dahil matapos umanong makapagbigay ng SRA sa mga piling health workers, tila nakalimutan na ang iba pang benepisyo na dapat na maibigay sa kanila. Hamon ng grupo sa DOH sa ilabas ang listahan ng mga nabigyan, lalo pat nauna ng kinumpirma ng Department of Budget and Management na nailabas na nila ang pondo na para sa naturang mga benepisyo. Muli namang nagbanta ang AHW na kung hindi aaksyon ng gobyerno ay magpapatuloy ang nangyayaring mass resignation ng mga health workers na karamihan ay pumupunta na lamang sa ibang bansa para sa mas mataas na sweldo. Nagtataka tayo kasi ang dami nang nirelease na pondo, umabot na po ito sa ilang milyon or bilyon. Pero sino ba ang nakatanggap? Kasi as for transparency, sino ba yung mga hospital? Ang bagay na naging pahayag ni Alliance of Healthcare Workers President Robert Mendoza. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio Bombo! Bombo International News. Binigyan na ng gobyerno ng Canada ng full approval sa single shot na COVID-19 vaccine ng kumpanyang Johnson & Johnson para sa mga edad 18 pataas. Dahil dito ay sila ay nakakuha ng full approval ng bakuna sa buong mundo. Noong nakalipas na mga buwan kasi ay inotorisa lamang ang bakuna sa ilalim ng interim order. Unang nabigyan ng ang Canada ng full approval ang Moderna at Pfizer COVID-19
COVID-19 vaccine noong buwan ng Setyembre. Ginagamit na rin ng bansa ang Pfizer COVID-19 vaccine sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang at ang booster doses naman para sa mga taong edad 18 pataas. Bombo Sports News. Nanawagan ng Philippine Sports Commission o PSC sa pagresolba ng gusot sa pagitan ng Philippine Athletics Track and Field Association o yung PATAFA at ang pole vaulter na si EJ Obiena. Ayon sa PSC, nahanda silang mamagitan at magsagawa pa ng mapag-usap po itong dalawa na panig. Nagbabala rin ang PSC na kapag nabigong maresolba at magmatigas ang dalawang panig ay maapektuhan ang kanilang financial assistance na ibinibigay sa PATAFA. Ipinahinto na rin ng PSC ang magkabilang panig kaugnay doon sa paglalabas ng anumang mga pahayag sa publiko at maging sa social networking sites. Naniniwala rin ang PSC na ang pagresolba ng nasabing usapin ang mapayapang paraan pa rin ng pag-uusap. Magugunitang hiningi ni Obiena na doon sa tanggapan ng PATAFA na mag-public apology dahil nga sa maling pahayag nila na pinipeke umano nito ang liquidation at hindi pagbabayad sa kanyang coach. Bombo Entertainment News. Ang celebrity actress na si Bea Alonzo, ginulat ang fans sa kanyang pambihirang sexy pictorial. May chika si Bombones kay Abiab Mercado. Idinaan lamang ng aktor na si Dominic Roque sa misteryosong emoji face ang reaksyon sa sexy calendar pictorial ng kasintahang si Bea Alonzo. Ang nasabing emoji ay yaong nakataas ang kilay na mayroong monocle o lens sa mata at bahagyang nakanguso pababa na tila nagpapahiwatig ng iba't ibang emosyon. Sa comment section ng mga naisapublikong sexy photos ng 34-year-old actress, karamihan sa mga ito ay nagulat sa pambihirang pagpapakita raw nito ng hubog ng katawan. Ayon sa creative director na si Pam Quinones, inspirasyon nito sa 1960s movie na La Dolce Vita ang tema ng pagiging calendar girl ni Bea. Ilan sa pasabog posing ng ex-girlfriend ni na Gerald Anderson at Zanjo Marudo ay yaong naka two-piece swimsuit habang nasa duyan, naka scarlet red swimsuit na nakasilip ang ibabang pisngi ng dibdib at ang lacy lingerie. Nabatid na 20 pounds ang nabawa sa timbang ni Bea sa pamamagitan ng pag-workout na nagsimula sa kasagsagan ng quarantine at ngayon abala rin sa paglalaro ng badminton at ilang weight training. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Isang OPM band naman ang nominado sa 34th Awit Awards. Alamin ang detalye dyan mula sa Star FM Baguio. Nakatanggap ng 2 nominasyon ang OPM band na SUD sa 34th Awit Awards. Nominado nga ang nasabing grupo sa Best Performance by a Group Recording Artist at Best Rock or Alternative Recording para sa kantang Dumaloy. Sa unang naging pahayag ng SUD sa 89.5 Star FM Baguio, ibinahagi ng grupo ang kanilang mga plano sa kanilang karera sa music industry. Kung pwede, makita namin yung mga listeners ng SUD, yung stories ng mga music video, madami pang kailangan abangan doon since yun din yung isa sa mga inaabangan ng mga tao. Very invested yung mga tao sa SUD Cinematic Universe. Abangan nyo guys, madami pa kaming pasabog. And of course, abangan nyo din may mga live performances kami. Tinig ng OPM band na SUD sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio. Nagpasalamat din ang banda sa mga tagapakinig ng Star FM dahil sa suporta na kanilang natatanggap mula sa mga ito. Star Nation, well, number one, thank you for supporting us. And hopefully we get to see you guys there. So for the listeners, maraming salamat for that unwavering support and love that you've given to the band. Nakilala nga ang SUD sa kanilang kantang Sila at kamakailan ay inilabas ng grupo ang kanilang latest album na Dumaloy. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo Castor Nation, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo Castor Nation, para sa ating Christmas countdown, 30 days na lamang bago sumapit ang Pasko. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time at 3 minutos sa nakaligad sa na ang alas 8 sa aga. Welcome diri sa babangalaga isang bombohanay big time adlaw sang Webes sa Pets of 25 sa bulan na sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikaapat ang adlaw sang Webes sa ka-11 ng bulan sa mga year 2021. 30 dias na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Gina-welcome nato ng ating mga taga-Palamati diri sa mga syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa nga mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod, kaga syempre sa aton sa nga YouTube account. Welcome diri sa bagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa mga gamangin kaupo da si Bombo Erdin Bayonita. Updanay kita sa San Wavi Media nga takna sa mga aga. Sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungso sa mga balita sa batag sa ginampang balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Ang China nag-demand sa Pilipinas nga dapat kuhaon na dira sa may ayungin na shoal ang aton nga Navy ship nga mo ni ang BRP Sierra Madre. Siling sang China amo na dira nga baybayon, so kuhaon niya na dira ang ining grounded nga barko sang Philippine Navy. Kasunod naman ni Banwa sang pagdulong nga dito sa katong mga supply boats sang food supply.
nato na karon ko na naman ginasabata dre sa Malacañang kaga sa man sa Department of Foreign Affairs sining pahayag sa Beijing. Sa iba na pang mga balita nasyonal, syempre update nato na sa maya patagas ang politika. Dito man sa buong ang pagpasalamat na Mayor Sara Duterte kaga sa man former Senador Bongbong Marcos. Pagkatapos nga formally ginadapa sa lakas sa CMD ang bata sang anay presidente bilang presidential candidate. Tandem diri sa kay Mayor Sara Duterte. Sa iba na pang mga balita banwa, kasunod sa ni mga patutsada ni President Rodrigo Duterte nga mayara sang presidential candidate nga nagagamit sang cocaine. Dugang pagid sa bong nga mga presidential bets ang nagapabutyag sa ilang willingness nga magapaydalom sa maya drug testing. Tinagaligad naman nga daan na to na nadari nga nagpa-drug test sa Ping Lacson and then Tito Soto nagpagwa man sang resulta sa nga drug test si Senador Manny Pacquiao and then kahapon nagpahayag man si Mayor Sara Duterte nga siya ang negatibo diri sa may drug test pagkatapos nga siya ang nagapaydalom sining voluntary nga drug test. Bisan ano ko nung illegal substance o mga controlled substances negative for 11 ka mga illegal o controlled substances ang presidential daughter. Sige, sa iba na pang mga balita nasyonal, duha pa gid sa buong ka mga dugang ka mga petisyon ang ginauyatan sa second division sa Commission on Elections batok kadiri sa pagpadalagan ni former Senador Bongbong Marcos bilang presidente. So far, morning most number balasang petition nga na-file sa may COMELEC para sa isa man ka kandidato. Sa iba na pang mga balita nasyonal, bati preparado ng aton sa gobyerno para sa National COVID-19 Vaccination Days nga pati kayo sa Nobyembre 29 hasta sa Disyembre 1. In fact, again, pahayag diri sa Department of Health, pinagi kaya Secretary Francisco Duque III nga dapat hingalitan sa mga Pilipino ang ining vaccination day nga ginadeklarar na kahapon ni President Rodrigo Duterte pinaagi man sa isa ka proclamation. Sa mga balita international, nagtukod ang Pentagon o ng Department of Defense ng Estados Unidos sa panibagong opisina banwa nga muni ang mag-identify sa mga unidentified nga mga flying objects o mga UFO. Kaya kadamo sa mga concern nila diri, kinanglan ko na ma-explain ang mga mysterious sightings sa mga UFO malapit sa mga highly sensitive nga mga military areas. Base ko na ginaispiyahan na sila bala kung ano man na sa ning oras may rasang pang-atake. Sa iba na pang mga balita international ay makaluloy man ni mga migrants bala na gusto nilang magtabo kanin sa maya France sa padulong sa maya Britanya. Sila ang nagkapan ang ila sining sa kayang pandagat samtang nagatabok sa maya English Channel. May ragid sang 31 ka mga migrants ka mga nagkalamatay, 5 diri mga babayi kag isa man ka bata nga babayi. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource person sa mga nakaupod naton sa buong aga diri sa aton sini nga palatuntunan. Siyempre ginakalipaya sa grupo sa mga mamumugon ang ining kaundan sa proclamation ni President Rodrigo Duterte that workers who will participate in the vaccination day will not be considered absent basta nga makapakita lang sa pruweba nga sila ang nagbabakuna halin sa Nobyembre 29 hasta sa Maya Disyembre 1. Ang ginakapod dato na karon via Zoom ang taga-pamangaba sang Trade Union Congress of the Philippines, Mr. Alan Tanhusay.
Sang tinalikdan naman ng adlaw banwa nagahingyo diri ang Department of Justice nga kung pwede malakip man diri ang mga inmates o kan mga persons deprived of liberty sa sining pagpatigayon naton isang National Vaccination Day. Ay di na giba na problema subong ang shipment sang bakuna. So this is an opportunity para sa mga PDL, especially sa mga at risk of infection, para nga mabakunahan naman na sila kay kanamo sa mga prisuan nga mga overcrowded. Pero dire sa ato na sa maya syudad sang Bacolod, ilabi na dira sa may Metro Bacolod District Jail Sika sa may Barangay Singkang Airport, sila ang fully vaccinated na naman. I-check ka na karon sa data coming from Bombo France Andrew Burgos. Bawa mayo ni kaya testa kahapon pagkatapos ning at least ikaduha na nga consecutive week nagnubo ang presyo sa produktong petrolyo kahapon ng adlaw. Ginasuguran naman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang ining pagbaton sang fuel subsidy pinaagi sa Pantawid Pasada Program. Sobra dira sa 7,000 pesos ang ining unod sang Pantawid Pasada card, pero inini siya pwede nga ma-withdraw kung gamiton lang gid lamang sa pagpatughong sang petrolyo. Kag mayapili lang na diri nga mga gasolinahan o kan mga petrol stations nga diri pwede nga makapatughong para nga maka-avail diri sining subsidy under sa idalong or under sa Pantawid Pasada program sang gobyerno. Ginapainada sang 1 billion pesos. Di maya pila na gamana ka mga nakabato na dre sa aton sa maya province of Negros Occidental. Ibaron ta na karon sa report ni Bombo Carla Mea Defensor. Siyempre nga ito na sa nga promo, dugay-dugay, may pagalawagon na naman na kita dali sa 1-2 Panalo, part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan na pa. Nagabato na sang 5 gatos ka pesos nga cash and then sa 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang oro kan. Kanindera sa mga entry senders naton, standby lang kaya ginataga na kamo sang maka oras para nga maklaim ang inyo sa nga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio pagkatapos nga ang inyo sa nga pangalan ang ginalawag bilang taga-daog. Kagiban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 12 minutos sa nakaligad sa dakna nga alas 8 sa aga. Kaya nagilamang sa nga kagahon na banwa ginapahayag diri sa World Health Organization nga ang COVID-19 vaccine makareduce ang transmission ng Delta variant by about 40%. Transmission sang dominant nga Delta variant can be reduced by about 40% kung ikaw ang natublokan sang coronavirus vaccine. That is why nga nagapanawagan na diri ang World Health Organization sa mga pumuluyo sa bilog nga kalibutan. Nga kung na pwede, mas maayo gid kung makasecure o kung makapa-inoculate, makapatublo ka sang COVID jab. Para at least tabisan na paano may rakita sang dugang siniyang bakung protection bato ka sa may coronavirus. Ang Director General sang World Health Organization, Tedros Adhanom Ghebreyesus, nagpahayag madamo sa mga vaccinated people ang sang una mayara sang mga pagpangduha-duha man ini kag mayara sang ining sala man balang pagpanumdom sala nga ginapaminsar kay hindi na sila maghimo o kon mag-observe sang mga precautions. Pero kita sa gyapon bisan na pa ang mga pumuluyo, they're fully immunized. Ikaw abidra nga nagapamati, nakabaton ka na sang 2 doses. For those nga mga tag 2 dose sa balang nga mga bakuna o kung isang Johnson & Johnson, ikaw sa gyapon mag-stick ka diri dapat sa mga measures to avoid catching the virus
and passing it on. Nga malapta o kon masaylo mo, mapasa mo bala sa iba ng mga tao. Because ang Delta variant, this is more contagious, and then kinahanglan na sa gapon naton nga hindi magpabaya. That is why sa tinutuyo diri sa gobyerno nga magsunod kag magpatuman malandlabot na to ng ining herd immunity. Mayara kita sa National COVID-19 Vaccination Drive o kon ang National COVID Vaccination Days halin sa Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Base man na diri sa sining target nga ma-inoculate ang 15 milyones ka mga Pilipino against the deadly respiratory disease sa sulod sang 3 kadlaw. Sa idalom sang Proclamation number 1253 agin pagwa ni President Rodrigo Duterte kahapon nga adlaw sang Miyerkules, ang mga empleyado, mga workers ng gobyerno kagyara sa pribado nga sektor who will participate in the vaccination drive shall not be considered absent from their work as long as nagpresentar sang proof of vaccination sa inyo nga mga employers. Sa liwat, those employees and workers of the government and private sector who will participate in the vaccination drive shall not be considered absent from work as long as you present the proof of vaccination sa imo nga employer. Nagbando man si President Rodrigo Duterte sa mga local government units, immobilize ang tanan nga mga resources, mga stakeholders, mga healthy human resources, kag mga constituents. So tanan nga mga health workers including doctors, nurses, midwives, pharmacists, dentists, and medical technologists are called to extend their full support and cooperation in providing COVID-19 vaccination sa tion sining 3-day campaign banwa. Ginmanduan man isang presidente ang Department of Health and ang Department of the Interior and local government to lead the observance of Bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination Days. In fact, nagligad pa to, nagpanawagan na diri si President Rodrigo Duterte sa taped address bala sang nagligad ang Martes sang gabi nga kung pwede mayara diri sang hindi magkabalaka, hindi sila magpangduha-duha nga magpadulong sa mga vaccination center. Apisar pa nga ginmanduan pa gani diri ni President Rodrigo Duterte sila nga tekon na pwede pamanlang hakuto ninyo ang inyo nga mga constituents sa may vaccination sites sa sining 3 ka mga adlaw. Kung pwede palang ambal sa presidente, iti pakauna ninyo ang inyong mga constituents kung sila ang nabakunahan na para nga mas ma-encourage diri ang mga individual para nga mag-participate sining 3 kaadlaw nga vaccination na drive banwa. So gina-authorize ang presidente ang tanan nga mga gobernador ka mga alkalde. Just spend the money and I would replace that someday. Pero tipakauna lang ninyo sila. Kung na pwede palang gani ang balsang presidente, i-treat ninyo dira sa mga fast food chain bala. Kaya mo nang isa sa mga nagpainggan nyo para nga magpabakuna. Pero tikon inang organisado man nga bala, kag systematic kadra ang plastar sa mga LGUs, sa aton nga mga vaccination sites sa bala. Tiway naman gidatuod sang problema. Pero dira sa may iyasang Kapitolyo, tinang matalon sa ilang ya bala. Pagkabutan ni mo dira, magwa ka sang form and then makuha na ka dito, i-fill outan ni mo. At then naman nag-check agad sang form. Pagkadugay-dugay, balikan na ka naman and mag-amat-amat na pila. So pasulod dira sa may vaccination center sa may Negros residences para makapabakuna na. So kahapos langgid banwa
ang importante man nga dira sa ano man nga ginaobra naton, mayroon sang sistema bala. Kaya kung wala sang sistema, tama ka garot. Imbes nga kapos lang sang ulobraho no, nagabudlay. Kung wala kita sang sistema. So mo man ni ang matalupang naton sa mga vaccination centers for sure tinaka-adjust naman mo ang aton sa mga local government units sa pagpatigayon sa vaccination sa mga pumuloyo. Ti ko na pwede pa lang balsang presidente ti maluoy man kamoy sa mga Pilipino, just give them the bill and I will try to pay it if I have the money. Pero if I have lang na galing mga langas-langas sa ni President Rodrigo Duterte. Ang importante diri nga mas maingganyo ang mga pumuluyo nga magpabakuna batok sa may coronavirus. Kung magbakuna kita mas namig nga nakapamahaw kita bala maghalin kaya kung magutuman nagkadrado nagaluyab lang imo sa napamatsyag kung kaysa masalingaw no nagalingin ang kung sa nga ulo wow at iba sa bakuna ni pero ang matuod nagali ikaw yang nagutom mayo gid tulog kita sang enough sa pagkuan na bala naton pagpabakuna and then magpamahaw gid. Yan sa piyakalinya ang spokesperson sang Trade Union Congress of the Philippines, Mr. Alan Tanhusay. Sir Alan, live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Mayong aga, sir. Mayong aga, Bombo Erlin. Mayong aga sa inyo tanan. Okay. Ano pa hayagan mo diri sa sining kaundan sang proclamation ni President Rodrigo Duterte on COVID-19 vaccination day, sir? Because mga empleyado diri nga magpabakuna, they will not be considered absent. Yes, pero wala kita kabalo kung ina siya nga mga holidays kaya wala, no? So ginhambal niya lang na hindi sila absent pero hindi pa klaro gid kung kinanglan nga mag-report pa o mag-send ng message. Kaya paid if are paid for that day. Okay. Holiday, sir, pero November 30 lang ni siya, sir. One day lang. Inaya regular holiday gid na iya. Oh yes, oo. So walang bayad. Walang bayad yakon na magpabakuna ikaw. Kay sir, hindi ka man gid abi magdugay sa kadlaw mo. So siguro magwa lang ang empleyado, no? Kaga magpabakuna. Well, in many cases sa amon obserbasyon, kinanglan mo gid magpahuway at least one day. Kinanglan mo gid magpahuway at least one day after the vaccine. Okay. Kung kay sabi sir do ginailan nata kabala. Pero example labi na bakunahan ka aga, igo kahilan naton pagkagabi na. Oo, especially kung second dose mo na. Oo. Pwede ka lang siguro sir ma-excuse. Dire. Hindi man siya klaro Bombo Erlin kahit kinanglan kung maghambal ka sang amon ng mga policy dapat klaro sa aton tanan. Kung may bayad o wala, kung may sweldo o wala. So hindi mo pwede ihambal as a policy na you are not absent. Or it's a special non-working holiday. But you have to be clear, especially the Department of Labor and Employment, kinanglan klaro sa ila na kung may sweldo ka o wala sa sinang mga adlaw. Kaya ini nakabutang nga diri. Pero ti wala man abi sir gan declare sang presidente that it's a holiday mo. Nga amo na balang basihan sa mga employers. So amo na gani. So hindi siya clear sa mga employers, hindi gid siya clear sa mga employees. So ano gid ba? Ano ba talaga ang policy with regards to kung may is it a paid holiday or is it a non-paid holiday? So anong maayo diri sir ang obrahon sa mga empleyado? Siguro iklaruhon sang atong Department of Labor and Employment nga
dapat kung sino man ang mag-undergo sa vaccination sa November 29 hasta December 1 ay paid ang ila salary as a part of the incentives of the government for people who will vaccinate. Oo. Pero kung wala sir no, diri sang memorandum abi ang dole balisensya lang mga empleyado nga ti mapabakuna sila and then ma-report gid sila ya sa work because hindi ni siya abi enough ang ining nakabutang dira sa proclamation sang presidente. Basin hindi na pagsundon sa mga employer nila sir no? Kanugon man. Hindi klaro ang policy. So biskan maghambal ang presidente, you are not absent. But is it with salary or without salary? So, amo na siya klarohon. Kanugon na isa ka adlaw. Pero sir, sa monitoring ninyo sa mga trabahante, mga trabahador, mga empleyado nationwide, so far medyo damo na giman sir no, ang mga nabakunahan? Yes, according to the government, ang ilar nabakunahan is around 70 plus million. So ang issue diri kung Berlin, ang 70 plus million na nagnahan na, more than half ang first dose pa lang. Okay. So medyo dako-dako ang disparity sang first dose pag ang second dose. Ang iban at iwa pa man naghatag subong sa nga booster because ginahatag una sa mga health workers pero ginauna gyapon na diri sir for the primary series bala ang mga way pa yan nakabaton sa first dose and then second dose. Although mayroon toganisang hingyo nga dapat ining nakabutang wala dira sa may IATF Resolution 148-B nga dapat sa mga naga-report on-site nga trabaho nila dapat vaccinated agad sila. But na-clear na to ng pagbabakuna is voluntary. Yes, because there is no law that vaccination is mandatory, no? Wala sang regulation, wala sang sa tanan there is no law that will mandate or that will require everyone, including workers, to vaccinate. Okay. Sir, finally, anong mensahe nimo sa mga nagapamati, especially sa mga mamumugon? Well, gina-encourage namon ang tanan nga magpabakuna na. Kinahanglan ang proteksyon sa ang aton proteksyon sa pamilya kag ang aton proteksyon sa aton mga kaupod sa trabaho. So we encourage everyone to participate and vaccinate 29 to December 1. Okay, with this, thank you gid Sir Alan Tanhusay sa time nimo sir dari sa Bambaradyo Bacolod mayong aga. Mayong aga. Salamat din Berlin. Sige, thank you sir. Maraming salamat kay Trade Union Congress of the Philippines spokesperson na Alan Tanhusay nga nagalao madre nga kun pwede mas maklaro bala kun tani kag kun mahimo man lang makapagwa dra sang inang clarification kag pagpaatagid bala ang Department of Labor and Employment kag sigurohon tagadanay sa mga workers nga mga mapabakuna bala basikto nyo gidanay dala sa inyo nga mga employer kun ano ang matabo kon kamo ang magpabakuna sa Nobyembre 29 sa Nobyembre 30. Okay lang na kung Nobyembre 30 kaya mapabakuna because that is a regular holiday. So, bisan hindi kaya mag-report sa trabaho, for those galing nga mga wala ya sa trabaho, magluwasabi sa mga nature, sa mga negosyo, ni bala? Ngayon pwede yung mag-sirado kung wala sang holiday. You are still paid 100% of your daily rate. Pero kung mag-report ka naman, syempre ma-enjoy ka sang double pay o kung 200% sang imo nga sweldo sa kada adlaw. Pero kung November 29 and then December 1, that is a regular working day. That is why nga kahapon nagpagwa isang clarification ang Civil Service Commission for those nga mga opisyales kag mga empleyado sang gobyerno who will not report for work
due to COVID-19 vaccination day, mag-consider sila nga excused. Absence from work during the day of inoculation of the first and second dose of COVID-19 vaccine, including future booster shots, whenever applicable, shall be considered as excused absence. Ini nga guidelines naga-cover sa tanan nga mga opisyales sa empleyado sa gobyerno regardless of appointment status, including local elective officials. Ang mga empleyado sa gobyerno need to submit a proof of vaccination schedule such as a vaccination card along with the application of leave of absence 5 days prior to the scheduled date of inoculation if applicable. Sa mga empleyado who would need treatment or recover from serious adverse events following immunization may be considered excused for up to 15 days. Meanwhile, maximum sang 3 calendar days may be allowed for minor adverse events which may include pain, itching, or swelling on the injection site, fatigue, chills, headache, and the joint pain. Isa mga employer dira kabay pang pamatian man ato nang ining nakabotang diri sa may proclamation ni President Rodrigo Duterte nila pa i-considerar nga absent. Pwede man siguro sa mga empleyado makuha na ka lang balah, malisensya ka lang nga ikaw ang mapabakuna kay hindi man gid why man kita nagadugay sang isa ka adlaw gid sa may vaccination center o kon vaccination site apila ka oras sa makabalik ka naman sa trabaho. Sa ato niya personal yung experience kung nagbabakuna kabi subong yung aga ang pagbatsyag mo sa mga symptoms is sa pagagabi pa man. So just take mga paracetamol parang maibsan na ba mabuhin-buhinan ang mga symptoms pero after 24 hours so okay ka naman. For example, abidara ginahilanat ka or do nagpalanakit bala? Nagapalanakit ang imo sining lawas or may chills kagamera ka sang hilanat so imnan lang sang paracetamol kag ma-okay ka naman so hindi nato na kinahanglan na gidang magkuan gid kita mag-absent sang pila ka adlaw ay normal man lang ina siyang reaksyon sang aton nga lawas. Sige, 32 minutos sa nakaligad sitak na ang alas sa 8 sa aga. Yarin na ang ato sining taga-daog sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mag-claim na sa sining premyo. Direkta sa studio B, Bombo Franz Andro Borgos. Come in. Bombo Erlin. Yes, Bombo Erlin. No? Good morning once again no, sa aton nga mga taga-palamate subong aga. Kaya kita naman na magadulong sa maayong balita para sa ila, Bombo Erlin. No? Especially sa mga nagabutan man din, no, nga inuglawag pa lang ilang mga pangalan. But subong may isa na kamaswerte diri nga winner, no, subong aga. Diri sa Bombo Radio Bacolod, especially subong Bombo Erlin sa Studio B, kay kita magatag sang premyo, no, sa ato ni nga maswerte nga tagdaog. Actually si replacement siya Bombo Erlin from the last winner kahapon. No, kilala ni siya subong ato makaupod si Nanay Florentina Makilan from Purok Lubi, Phase 3, Barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod. Ang iyang proof of purchase amo ang Silver Swan. So nga promo nga ginintrahin sa Bombo Relate amo ni ang 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Nay, good morning. So ano ka bala ka swerte kay wala na claim sa nga last winner tapos ikaw ang maswerte niya nagbulos. Ano ang imong feelings sa mga adlaw? Napasalamat kid ako sa Radio Bombo kag sa Star FM. Wow, grabe po. Pero pagka bate mo na nga ikaw ang ginbaylo, anong imo nga nabatyagan na excited ka man bala? Nalipay gid ako kay para makabulig gid na dako sa akon. Oo. So pagka bate mo nga ikaw ang ginbaylo as winner, ti anong imo nga gaano ka gabi? Ano imo nga ginobra? Agakwan, gadigamo gid ko. Gadigamo. Sakalang imo nga face mask na ito sa kasakalang. Oo. Oh, sige. So tinagadiga mo sinong upod mo sa inyo balay? Mga apo ko kag amo na saway ko nang ipapuli kay para may upod ko pagkaga. Pila ka anang sinupod mo sa inyo balay nang may bana mo kamusta? Tinong trabaho sa bana mo? Ay naku bana, dugay na.
Okay, nagtaliwan. Apo na lang, bili. Apo na lang. Pila ka na gani, Nay? 68. 680 ang imong kasakonti sa sulod balay na lang. Oo, kaya hindi naman ko kakuan mo. Wala naman ko obra. Pila ka bilog kabataan mo gani? 3. Tatlog ang apoya pila? Wala na sila 5. 5 ka bilog ang kapuhan. Oo. Subong ang mga kabataan mo ti araman sa inyo, upod mo man. Hindi, apo lang na ako. Apo lang gid. Oo. Ang isa lang ka apo. Ay, isa lang kapo. Sige, no? Subong na, ikaw ang maswerte makabaton ikaw sang 1,150 pesos all in all, no? Compose na sang 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga valor sang gift pack. So, tinay, ready ka na nga mabaton mong imong premyo sa bungaga? Ready na. Excited? Excited. Sige, ari na, no? Excited na si nanay. Actually, Bomborlin, aga pa ni si nanay, mga alas 7. Garo ari na diri sa, no? Kaya kabalugid ta ng Kinanglan, Manila, subong ang ini nga premyo, Bomborlin. Sige, so ari na, tag na naton sa kay Nanay Florentina, ang 500 pesos nga cash. Ready na? Ready. Unang hatag! 100. Kaduang hatag! 200. Katatlo! 300. Kapat! 400. Kag! 500. Kalima. So, ano plano sa 500 pesos nga nabaton? Ibakal ko bugas kag kuan sudan kag mga bulong ko nga maintenance. Sa diin? Sa kuan high blood, diabetes. Okay. Oo, sige. May nabatsyag mga si nanay. No? Sige na, welcome, gid. Kagin, kulang pa na. May ara pa, gid. Mismo sa tubang mo man ang sasulod sa balde. Nga grocery goods, no? Nagabalor rin isang 650 pesos nga grocery goods sa Nanay Florentina. So, Nay, ang imo na lang mahambal, no? Kag pagpasalamat mo man sa aton nga mga sponsors kag mismo diri sa Bombo Radio. Ginapasalamatan ko gid ang Bombo Radio kag Star FM kag sa nag-sponsor sini nga promo. Gapasalamat gid ako kag labi na kay sa mga Dios. Okay, pagpangagda mo man ta binay basis mga kaingod mo man debe. Ginagdal ko man ang nagkapamati subong nga magtingwa man kamo nga mag-interest sa promo. Kay makabaton kamo prosakon, nakabaton ako. Okay, sige. Now, so once again, Nanay Florentina, congratulations. Ti plano pagiging magulog pag isa madamong entre? Oo, gusto ko pagin mag-support kay nga gusto ko gin makakuha sa premyo nga dako. 1 million. Sa anong grand draw kung nawalaan? Sa anong grand draw? 25. 25 sang? December. Oh, grabe si Nanay. Kinamatayin niya ginang grand draw, no? December 25. Kung ikaw maswerte nga magabutan, pila ang grand prize winner? Pila? Ang premyo? Pila? Daw nalipat. 1 million? Hindi ka kasi makakuha sa 1 million? Pero tanda gid na sa December 25, may maswerte kinaya nga mangin na members nga Bombo Millionaires Club nga makabatan sa 1 million pesos. Dampas pasan pag pag-obra interest. Oo, ginatinguan ko gid bisan kapoy ko. Sige lang, kagpawaway. Never say die, no? Dapat gid. Sige, Nay. So, congratulations, Nanay Florentina sa Puro Club Phase 3. Barangay Handumanan. Sige, Nay. So, once again, no? Basta Radio! Bombo! Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Kaliwat! Basta Radio! Bombo! Bombo number 1. Dapat perfect yun na. Ay, siyempre si Nanay kapamati. Gid man, no? Sige, Nay, congratulations, no? Nanay Florentina Makilan. Congratulations, Nay. And, Bombo Arlene, may isa pagkikita ka winner. From Boulevard, Barangay 13. Yung kilala ni siya, Bombo Arlene, sa kay Sir Florencio. Kaina, no? Puro F. Kaina Florentina, subong si Sir Florencio. Naman Bombo Arlene, no? Si Sir Florencio Guasena. Kapid niya na, kapid. Bugane, no? Ang upod man nila si Franz man subong. Ikaw si Florentina, si Florencio, ang si Franz ang upod nila, Bombo Arlene. So subong si Sir Florencio Guasena. Sir, hindi magkauya. Ikay muna ni subong tion, no? Nga mabaton mong imo nga premyo subong aga. Sige. So, ang yan nga proof of purchase, Bombo Arlene, R. Florete, ang iyang proof of purchase, no? From Boulevard, Barangay 13, si Sir Florencio Guasena, ang aton nga winner number 3, no? Sir, good morning. How are you today? Kamusta? Okay lang. Excited? Excited. Okay. So, anong trabaho naton? Aramin sa sidewalk, nga baligya. Anong ginabaligya? Mga panyaga, mga soft drinks, kape, mga namon. For how many years naman sir nga mo ng inyo binga negosyo? Bago lang ko ang asawa, kuya dudugan na kay balibalo sa mo na pangasawa ko sa. Okay. Sige, no. Pro, kamusta man subong ang inyo ning baligya, ang pagbaligya, ang bintahan. Ay, subong kamusta? Okay man, makabawi man sa amon mga makaruling man lang sa amon negosyo.
Okay Wala lang. ng bulig, Oh, sa dako ng bulig ko. Te pila ka bilog ka bataan? Wala ko bata, yung sawa may bata na kay balo sa mo. Sa previous yang abana. Previous yung abana. Pila ka bilog? Mga tatlo. Tatlo subong sa imo wala pa. Wala pa. Okay, sige. Te sir, paano mo nahibaluan nga ikaw ang nagdaog gali? Tinanano ko sa mga alas 45 kagabi Mga 45 gabi. Sakay sino naglawag si mo be? Sakay Bubu Pons. Grabe ni sinner kit nahibaluan niya gid no. Sige, tutok na tutok igili sir. Galaong ka man nga ba si ako ang magabutan o ako nang magdaog? Oy, kay may entry man ko mo. Datatani ako ng mga daw. Tinawa mo to na batian ko. Kita mo ng imo entries? Damo man entry ko. Sir, pagkabati mo nga ikaw ang nagdaog, anong reaksyon mo? Di sa dingkar sa sulod balay nyo? Ara na ko sa sadwa kay kaya amon tupada ng mga Muslim may mga radyo sila mo. Tinabatian mo? Oo, kay kisa kisa may ilagi na patokar. Galanog ang bumbo? Oo, bumbo. Kisa galanog man dai. So, anong inyo ning oras sa pagbaligya? Aga o kung gabi? Sa aga na mida hasta magabi, hasta alas 8. Ba, sa alas 8. Oo. May kapanyapon pag ginada sa muna oras? Meron mga sa sunset bila ng mga driver. Okay, Kagagalin na bay, iba na mga Muslim da dam sa mga panyaga. Tagpilang sudan. Yes, Bomberlin? Tagpilang sudan. Tagpila man ang inyo subong sir serve sang sudan? Barato mo lang iba, 15, 35, 30 o. Gabari man na sa sudan. Putos mo lang mo. Okay. Kano man putos mo naman sa plastic. Gabari man sa sudan. Oo. Tigutan subong pila ng serve? 15. Muna mga baligya 15. Mga linaga, 30, 40. Mga isda daw yung 20, 15. Ikaw galuto? Ang bata ay galuto. Ilang edad sa bata nang nagaluto, sir? Mga 32. Malaki. Okay, so at least subong. Pila ka na gani, sir? 44. 44 years Mahal old. isda. Mahal ang isda, sir? Mahal eh. Mahal. Pila subong kilo? Ano nga isda gani, sir? Ang usual yung ginabaligya? Sa ibang gross eh. Kasi may barato ng bangros, may duwasin. Okay. Kasi may ibang dalinuan, barato man matagsin ng ano mo lang tumpok sa market. Diba sa mina prito ag tula eh, no? Prito tula pinaksyo. Pinaksyo. Okay na. Sige, no? So, sir, pagkabati mo nga ikaw nagdaog, anong reaksyon mo? Malipay ko eh, na amo mo na dagang ko may ano na kami, may pandugan na kami sa naamon nga pan. Ulotoon ka sa Panimalay. Pagkabati mo nga, anong umbal sang upod mo da sa mga nagabaligyaman nga ikaw nagdaog? Nilipay yun, kibot ng pati na ako ni Alan dahil. Oo. Ano din reaksyon mo na gano'n ka hipos lang ko eh, Nag-hipos lang? Oo, ikaw. Ano naman mo, kumakagto ko to para makumakuha ko. Subong nga rin na, no? Excited ka man? Nakatulog ka man gabi, sir? Katulog man. Pagka din, tulog may kay kapoy mo. Kapoy mo sa paporte ko dapat makakagto di. Para ano oras kay ka mo kasugod o gabrigya, sir? Ano oras? Isa mga alas 10 na kay galuto kung kunaga pa mo. Oo, alas 10. Basta alas 8. Oo, panyapon no, pagpamausapon. Okay. Sige, no? Bomberlin, no? Well, at least si Sir Tido medyo mabaliwan man naton kung ano ang mga eksperyensya nila subong, no? Sitwasyon nila subong nga pandemic. Pero at least, hindi ka naman ikaw niya kakayod, Bombo Yes. France. Correct, Bomberlin, no? Si Kayod lang nga Kayod. Si Sir, well, at least pala Bomberlin because man sa pangabudlay, kaya subong, no? Na kabyuhan kid, no? Ang iyaning kabudlayan man, no? Pagulog sa mga entries diri sa aton, sa Wanto Panalo promo part 20 promo diri sa Bombo Radio Star FM. So, Sir Florencio, excited ka nang mabato ng imong premyo? Pilang mabaton mo gani? 500. 500 kag? Kag 650 nga worth of grocery. Wow, grabe si Sir hibaluan niya gid, no? Kabalo gid si Sir kung anong iyang mabaton. Sige sir, ready na. Ako na ni hatag sa imo ang imong 500 pesos nga cash. So una nga hatag 100. Kaduha nga hatag 200. Katatlo 300. Ikapat 400. Kag 500. Kalima, dumalipat pa si Sir sa ikapat. Sige, no, so Sir Florencio, labot sa 500 pesos nga cash, may 650 pesos kapag nga balor sa grocery goods. Ngayon mo nga madalaman, paulik agari na mismo sa imo nga tubangan. Pero Sir, ano ang plano sa kwarta nga na daugan sa bong? Idugang ni sa ako mga paninda sa Panimalay na mo sa kalanon na mo kadadlaw. Okay, kag ang grocery goods. Nga amo man sa Panimalay kag amo sa Tiangge sa ano na mo sa balay. Okay, sige. Okay. Sir, pasalamat mo na lang sir sa aton nga mga sponsors kag sa stasyon sa Bombo Radio. Salamat sa mga sponsor sa Bombo Radio sa mga staff diri sa sa imo. Amo na ako salamat na kayo padi sa babaw. Okay, sige Mayo. Sige sir, pag-imbitar mo na lang dabi sa mga abyan mo kag sa kaingod mo darabi nga magpasakop man dire. Sa among mga tupad balay,
Maginta na mo kag amo mo sa masadbo kung sino may mga radyo da paano Bombo radyo basi kamo palang sa ulay naman makadaog. Amo na salamat lang. Dugay ka naman di sir nagahulog. Dugay naman. Ike duwa ko rin nga kon nga dog sa liga to radyo kag kwan ka. Wow. Teka mo sa radyos mo. Kaya mo nang ginagamit? Oh, why kay ano sa nga kon nga blos? Agi pa kayo? Oh. Hindi at least no, pero ti mabat na hibalo magyapon sir nga ikaw ang isa ka winner, no? So, Bombo Erlene, ano mo na lang gid sir ng ano mo na lang subong, no? Mensahe mo na lang gid sa kadamaan man be? Nga diri sa Bombo nagkapadayon gyapon sa paghatag sang mga pa-premyo diri. Sa tanan na mga tupad na mo no makaingod. May intano kay may babot pag mga raffle kung pwede man maka-intra ka mo di para kamo man masuli makadaog. Okay, sige kay ang grand prize daan ti 1 million pesos tiga aim ka man sir nga mabaton mo na basi ikaw maswertihan. Oo, ipapadada mo pag entry para basi pa lang ako pa lang sa gyapon magabutan. Di mayo again. Sige no. So Bombo Erlene no sa ambutong mga mensahe man ni Sir Florencio. Sige sir, before kita bulagay sir, kabalo ka na lang nung imong extra. Basta Radyo! Bombo, ang number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Number 1 ang Bombo Radyo. Okay, sige, congratulations kay Sir Florencio Gosena and sa kaya na ni Florentina Bombo Erlene sa aton nga mga swerte nga tagdaog subong nga aga. Sige sir, congratulations. Sige, imo na na. Bombo Erlene sa aton na no, natapos na naton panghatag ang ilan nga mga premyo nga nagabalor sang 1,150 pesos nga worth no sa premyo nga may 650 pesos nga gift pack kag 500 pesos nga cash Bombo Erlene. So Bombo Erlene, live diri sa Studio B ni si Bombo Franz Sandro Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kaya Bombo Franz Sandro Burgos, direkta dara sa Maya Studio B. Atensyon naman sa mga nagahulog sang entries diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Meron kita sang replacement sa isa katagadaog nga wala naka-claim sa nga sining premyo hasta alas 8 subong nga aga. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga 46 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga, yari ang aton sining replacement sa second winner. Second winner kahapon, adlaw sang Miyerkules. Kaya wala nang ka-claim sa sining premyo dali sa istasyon sang Bombo Radio. Gin-check ni Sir Rodel Longaras, our FDA representative, nagamit siya sang Silver Swan bilang proof of purchase. Taga Lot 14, Block 59, Octagon Village, Ciudad sang Talisay. Lot 14, or Block 59, Octagon Village, Talisay City. Congratulations, Merlin Sicoya. Merlin Sicoya, sang Talisay City. Ikaw ang aton sa nataga daw alas 8:46 subong nga aga. Meron ka sang 6 ka oras o kung tubtob alas 2:46 karon sa hapon sa pag-claim sa imong mga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Magdala sang 2 ka valid identification card with picture. Ipa-photocopy mo na nga daan pero dalon mo gid diri ang imong valid ID. Sa liwat, Merlin Sicoya. Congratulations! Sige, sa pagbalik sa nga Bombo Hanay Big Time, report ng Daya Bombo Franz Sandro Burgos kag Bombo Carla May Defensor. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan
sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo, bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Diyos, makapangamuyo
Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens,
kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo bakas Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 14 minutos na nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagkapangalagad sa Bombohanay Big Time. Sige, sa na nato ng ining COVID-19 vaccination days o kung national COVID-19 vaccination days nga pati kayo nun sa nga tanong sa ning gobyerno sa may Nobyembre 29 until sa may Disyembre 1. Kay ginapahanda na sa nga tanong sa ning presidente ang tanan nga mga opisyales kag subong man ang mga ahensya sang gobyerno. Para sa pagpatigay nato na sa tatlo kadlaw ang National Vaccination Drive Banwa. Si Secretary Minardo Guevara sa Department of Justice, siya ang nag-request sa National Task Force Against COVID-19 nga kung pwede iupod o kung ilakip man ang mga persons deprived of liberty o kung mga inmates sa tanan nga mga facilities nationwide nga malakip man adiri sa may massive vaccination drive sang aton nga gobyerno. Kaya aminado diri ang mga tiglikom bala sa mga naglain-lain nga mga ahensya sang gobyerno nga millions of doses ang available sa sining dako nga event. So at least muna ning kay gayunan parang makonsiderar man ang ikaayong lawas sa mga persons deprived of liberty who are at risk of infection due to prison overcrowding. Okay, pagawa dali sa aton kay di gid muna bala kagoto ka mga prisuan bata sa iban nga mga areas puwerte ang kagutok o nagapinagutok ang mga priso. Sa piyakalinya, kamusta na diri ang vaccination sa aton sa mga syudad sa Bacolod, ilabi na dira sa may Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area o kon MBDJ-SICA sa tupad lamang ni sa Bacolod City Police Office dira sa may Barangay Singkang Airport. Sa piyakalinya, Bombo France Andro Borgos sa report. Kamin. Bumorlin sa sunod-sunod nga programa sa gobyerno, especially sa paghatag sa libre nga bakuna sa ato, no? Mismo sa nagkalain-lain man nga sektor Bumorlin. At also, diri kin pakigbahin man sa nga gobyerno nga ang mga person sa deprived of liberty dapat makabaton man sa nga vaccination Bumorlin, no? Kay because nga ila man kinamatarong nga makabaton sa nga libre nga bakuna kontra sa nasilining nga COVID-19 virus Bumorlin. But base ina po Berlin sa ginatanaw nga mga numbers of vaccinated nga mga PDLs kay may ginatuyo mismo ang gobyerno nga tagaan man sila sa bakuna kag especially sa palabuton nga November 29 to December 1 may katigayon ni Berlin nga National Vaccination Day po Berlin, no? Tatlo ini kadlaw nga National Vaccination Day sa bilog man nga pungsod, no? Kag tanan nga sektor na Berlin mapaidalong kiti na sa nasilining nga vaccination from A1 group, no? Asa sa mga pediatric A3 group po rin, no? Especially sa mga minors na nga mo ni makabaton sa nga libre nga bakuna sang nanisang gobyerno po rin. So diri naton gin-check, no, sa bahin sang mga PDLs ginuna nato lang sa bahin sang rehiyon. Kaya ang rehiyon po rin may ilan sila ka percent, may 93% na ka mga PDLs ang fully vaccinated na po rin, may 7% na lang nga nabilin nga makabaton sa nga nasiling nga bakuna. But diri sa aton sa lokal nga bahin, especially diri sa Metro Bacolod District Jail si Bomborlin or Special Intensive Care area, maayo gini nga balita, no, diri sa aton sa syudad sa Bacolod kay because Bomborlin nalabot na ini ang 100%, no, na fully vaccinated na nga mga inmates sa Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care area, no, so 100% na. Patri na itong Bumorlin, ipakigangutan ng ilang warden, no, si Jail Chief Inspector Felix Sariana Bumorlin, kung paano ini ang proseso sa ilang vaccination dira mismo sa mga inmates. Kaya sa sininga tuig Bumorlin, based man sa iyaning mga records, May or June, no, bulan sa Mayo kung Hunyo,
nagsugod na sila vaccination niya Bomberlin sa mga inmates gali. Aha. Oh, so hasta subong di amo na na-reach nila 100%. Pero may due pa ini Bomberlin nga mga wala pa nabakunahan amo ni ang mga bagong sulod. No, so ang ini nga mga bagong sulod Bomberlin kag before magsulod sa district jail diri sa aton sa Metro Bacolod district jail Bomberlin. Kay may isolation facility ni sila gali dito sa may handumanan Bomberlin, no? Sa dito pa lang yung nadaan, gina-check na sila, gina-undergo sila sa swab test or the RT-PCR test Bomberlin. Kung mag-negative ang ilang result, so pwede sila makabaton sa COVID-19 vaccine. Okay. And then, after ito nga makareceive sila sa COVID-19 vaccine, dalon na sa Bomberlin sa MBDJ, no? Kada ibang nga mga inmates nga wala pa nabakunahan o kung let's say in short nag-positive din no sa COVID-19 test. So tiyan mo na Bomberlin magapatigayan at lanay sa pilanik ka mga adlaw nga quarantine bala Bomberlin, no? As long as nga mag-negative na sila sa COVID-19 virus. So and then after that, amo na pagdadala sila sa Metro Bacolod District Jail si Cabo Berlin. So siling diri sa ato ni Jail Chief Inspector Sariana, once nga mangin na vaccinated na sila, no, at least bala amo na ni ang situation subong, no, kag kumpiyansa na drang Metro Bacolod District Jail kay because nga 100% na sila. So sa in speaking sa preparation kag participation nila Bomberlin sa National Vaccination Day sa November 29 to December 1. So far they take Bomberlin to hindi na sila guro mag-participate, no. Pero may mga nagakaigo na sila mga processes and preparations before ni Bomberlin sang nasilining na vaccination. Kay because sang una dito damo na yabla nag-participate bala sa ilag o sa pabala Bomberlin way man lang kinapilit ang ilan nga mga inmates nga mag-undergo vaccination. But ina-educate lang nila, no, nga makabaton sa nga kung ano ang benepisyo mo bilang ikaw isa ka fully vaccinated dating nga mga individual o kung mga PDLs dra Bomberlin. So amo nang ila diri nga ginahimo kag ginaubra sa MBDJ Sika Bomberlin. But nagdugang pag siya mismo nga nagpayad man siya sa aton Bomberlin nga kay because nga 100% na sila kadari kita diri ang syudad sa Bacolod na idalom kita sa alert level 2, there's a big possibility na nga ibalik Bomberlin ang face-to-face nga visitation, no? Okay. Personal nga visitation, but may mga protocols lang sila gyapon kaangay isang mga barriers kag mga syempre no face mask kag ang ni Bomberlin kag ang requirements man nga dapat fully vaccinated ang mga visitors dira kag ang syempre mga inmates man both parties or both sides Bomberlin puro fully vaccinated para mabalik na ni ang nasiling nga face-to-face vaccination visitation. Pero ginahulatan nilang memo Bomberlin from the region, no, from the higher office sa BGMP kung saan ginipatuman ang nasiling nga personal nga visitation Bomberlin. Okay, pero mga conjugal, no, wala pagyapon. Bali Wala matubang pa. pwede lang sila makatubangay Bombo France, pero hindi pwede siguro makauyatay. Correct. Ito gina. Nawala lang ni Bomberlin ng ng kapitanay dabi or makahikapay bala. So mo lang ginaging clarify man mismo ni Jail Chief Inspector Felix Sariana. Even though to Bomberlin na hibaluan man nato, no. Kagkakabalugi kitang hidlaw na ina ang mga himata nila kag disbote syempre yung mga inmates man. Correct. Na hidlaw naman ni sila nga mga himata, no. Biskara nila to kay hidlaw kag gusto man din nila ding nga mahikap daw kung makos kun labing ilang mga mata. So di paiwan lang gidanay pero importante bala Bomberlin na balik na bala sa normal man din, no. Bisa pa paano ginagmay lang mga butang bala ginamat-amat kay rin kita sa manubo nga level, no, alert level 2 kag fully vaccinated naman dira ang 100% dit nga mga inmates, no, sa MBDJ Bomberlin kag tiya mo lang gina, no. Wala gid na yang pagkapitay kamot o kung pagkapos paghalok man din sa ilan ng mga himata kay because nga abo pananay ang simple nga mga pagsulundan nga gusto ipatuman sang MBDJ, no, especially si dalong sang BGMP diri sa aton Bomberlin sa syudad sang Bacolod Bomberlin. Okay, sige. Yes, Bomberlin, no, may payag na mismo ang dugalaging informasyon ang Jail Chief Inspector ako ng Jail Warden sang MBDJ nga si Jail Chief Inspector Felix Sariana. Ano nga man, pero daw May or June pa aton mga PDL na ba? Okay, sige. Dahil lang kita Bombo France. Kaya nagasugod na sila sang vaccination and then tanan na gidra is 100%. So 2 doses na gidyang nabaton nila. Yes, correct Bomberlin. It means the 2 doses na bala. No, pero ang nag-clarify lang sa ato, may sila na naging porsyento Bomberlin na bilin kay amo na bing sila nato mga pag-o bila sulod
ng mga inmates from the isolation facility. Oh. Basi declare man mismo ni Jail Chief Inspector Sariana Bomborlin kung balikan nato rin sa National Vaccination Day, kung may preparation din man sa isolation facility to ang mag-prepare, no? Para for their participation sa National Vaccination Day Bomborlin. Wala na rin sila preparation sa may NBDJ because nga muna na situation nga fully vaccinated na. The confidence sila Bomborlin, no, sa ilaning mga inmates kaya because halos tanan nakabato na sa bakuna kontra sa COVID-19 Bomborlin. Okay, sige. Matiyan natin si Jail Chief Inspector Felix Sariana. Sige daw, hindi ko lang maano ang ano nga man, pero daw May or June pa aton mga PDL na vaccine. Pro sir, diri sir sa Metro Bacolod, sir, fully vaccinated na dira tanan. Ang mga ang wala lang na vaccine di ang mga pag-commit pero may naka-ready naman na sila actually, may naka-ready kita nga vaccine nga every time nga may bagong commit before natong before ibalik sa aton sa may Metro Bacolod District Jail dito sa Tapuling vaccinated sila sa may yes place for actually ang mayara kita tawag na hot zone nila. So every time mayara kita for vaccination. Actually ang vaccination dito nga una tanggalan natin da mga barrier bala sa sagwa. Kaya ang isa natin ka mag-vaccine ng ating nurse, karita may outside support group kay duhabi atong nga duty, may ara kita nga nakpin. Pinahara man sa outside support group, so ang isa natin ganyan sa ara sa facilitating vaccine. Ginbutangan lang natin para ma-vaccine para mabigyan natin ng isab na nakbilog atong nurse mo. Ay, ang last ko nga vaccination, sir, abi daw 3 days. Kung di ko masala 3 days nga vaccination. Okay, so bali ay banadira daw may barrier man sila gyapon na Bombo France. Yes, correct. Ang nurse or ang vaccinator and then ang inmate or ang priso. So do ginakuha na blan, do ginakuot lang, no? Ang abaga bala. Yes, correct. Doy sulod na bala nila Bomborlin sa plastic barriers dira bala, no? Kaya parang ila bala ang bilog na lawas, medyo malayo-layo man base, no? Maprotektahan man. So ang bahin ang git ng lawas be o kon butkon, for example, base sa wala o sa todo rabing nga butkon ang mabakunahan. As ang nasining nga vaccinate Bomborlin, no? So mo na mga PDLs dira, man kay do ano man sila Bomborlin nangin participant kita nan, no? Nag-participate sa Bomborlin sa nasiling nga mga vaccination programs, no? Especially sa BGMP. Bomborlin lagi ginakalipay man sa pila ni ka mga wardens, especially sa MPDJ, no? Nga hindi kito na wala Bomborlin bugat balang pagbaton sa mga inmates sa nasiling nga vaccine kontra sa COVID-19 Bomborlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombo France. Yes, Bomborlin, para sa pangalagad sa Bombo Hanay Big Time, ini si Bombo France Andrew Burgos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. May man kay at least fully vaccinated na ang tanan ng mga priso dira sa may Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area sa may tupad bala sa Bacolod City Police Office sa may Barangay Singkang Airport. Kaya ganaduso man lang ni sang Justice Department naton pinaagi kaya Secretary Minardo Guevara nga ang ining mga persons deprived of liberty ang mabakunahan naman pero kung lataw naton diri sa mga Western Visayas tikadamo na gimana sa mga nabakunahan na. Kaya na ginalakip man sila mo sang mga LGUs sa ilang vaccination program parang at least protektado ang mga priso sa mga daan na gin-suspend na temporarily ang ining paghatag sa ila or pagbisita sa ilang mga himata. So, iti kaluluwa man na subuan ng mga priso. Hindi
mapangamusta bala sa nga ilang mga himata because ginalantawa diri nga kinahanglan na gid nga mapaganhagan ang exposure nila sa mga tawo nga halin sa mayagwa sang prisuhan. 29 minutos sang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Kahapon ginasuguran na sa nga gobyerno ang pagpanagtag sang fuel subsidy nga nagabalor sang 1 billion pesos sa mga jeepney franchise holders o kon sa mga nagpanag-iya sang public utility jeepneys nationwide. Sa tunga-tunga ini sang nagasa padayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, okay manigani because okay lang ni gawa subong kaya at least ikaduhan na nga sunod-sunod ng Martes nga naganubo ang presyo sang gasolina kung kaysa wala lang galing sang changes sa presyo sang krudo. Te kahapon ginpahayag diri sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ginlunsyar na ang Pantawid Pasada Program nga nagatuyo nga maghatag sang one-time subsidy nga 7,200 pesos kada unit. So ginahatag ini siya direkta sa may operator pero hindi ini ma-withdraw nga gamiton na mula nga bala kundi ngay hatag ini kung ikaw yara sa may petrol station. Ang ining dagin panagtagas sang Land Bank of the Philippines pinaagi sining Pantawid Pasada Card which is a cash card. Tisubong, ginpahayag diri sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga nahatag na ang ining subsidy sa 68,000 na gikan sa approximately 85,000 ka mga active card holders as of Tuesday or kahapon, or sang Martes. So, out of the 1 billion pesos nga fuel budget, ang Land Bank naka-credit na sang 562 million pesos sa mga existing mga card holders. Sunod man kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Director Attorney Zona Tamayo. Pero may pili lang na dira nga mga fuel outlets nga muni nga pwede bala nimo magamit ang ining Pantawid Pasada Card sa tion nga ikaw ang magpatughong. We have Petron, Shell, Sea Oil, Total, Refill, Caltex, Petrogas, ang Unioil, and then ang Jetty. Ganda so ito kung taning nga malakip man diri mga nagapanagiyaw kon nagabiyahe bala sa mga tricycle, mga taxi units. Pero ang ginatagan lang nga subong isa mo ni ang mga public utility jeepneys. May mga nakabato na diri sa aton sa Negros Occidental. Sa Piyakalinya, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Bombarlin na may nakabato na nga fuel subsidy sa miyembro sa nga undok Bombo Arlin, no? Kaso nakabatrag ini sila sa pagkadisaya bangod nga ang pag-implementar o kung pag-distribute sa nga fuel subsidy Bombo Arlin lain sa ila sini nga gina-expectar susunod kay Secretary General Diego Malacad Bombo Arlin. So ang nalawayan ini sila bangod ang pag-implementar sa pag-distribute sa fuel subsidy paagi sa pasada fuel bangod nga wala mahatagan ng nagakaigo nga beneficiaryo Bombo Arlin. So ang nagauyat sini nga daan sa nga pasada fuel amo ang mga operators Pasada card. Pasada fuel card Bombo Arlin amo ang mga operator. So kung ang direkta sa ila yan, no? Bombo Carl? Bombo Arlin? Direkta sa ila. Yes, direkta sa mga operators Bombo Arlin. Diba, ang matabo diri, matunga ina Bombo Arlin, no? Base kung ang tungkol 70-30, 70-40 o kung 60-40 Bombo Arlin amo ina ang matabo dira po ang nagahingyo siniya Bombo Arlin sa una pa lang gid amo ang mga drivers. So amo lang nang ila sini nga pag ako na dismaya ini sila no kay bangod nga hindi mismo sa mga drivers nag-abot ini nga fuel subsidy Bombo Arlin kag kung tani sa LGU kung sa mga barangays tani Bombo Arlin no kung sa diin puyo o kung diin nag-drive ini nga mga drivers Bombo Arlin kung tani nagayo ini si ang FRB sa mga pangalan
sa mga drivers, Bomberlin, drivers kid mismo, bangod nga sila ang suno kay Secretary General Malakad nga sila ang nagaputoy-putoy biyahe, sila gid ang gaantos sang kataason sang presyo sang gasolina, Bomberlin. Ang operator way nagatag sang tanan address sa may kwan sa driver nila. So Bomberlin, ito kung kaisa Bomberlin tinitunga pa no. Amo na ang na-mention kagaina nga Galing hindi mo man na ma-withdraw ang cash dira. Amo gid Bomberlin no, hindi pwede ma-withdraw cash. Pero kung kaisa ba ang operator magamit Bomberlin, siya mismo ang mapagas Bomberlin. Gamito niya ang card. So may possibility nga amo na ang gakatabo. So amo man na ang ilain man sa buod sa mga drivers bangod nga basi kung tunga ang matabo dira ako mera man yung operators Bomberlin nga ginahatag mismo sa driver ang ila sini nga pasada card mera iban nga wala ginahatag Bomberlin. So amo lang na ang ginakabalakan sa nga iban nga mga drivers Bomberlin. Okay. Kaga nagahinyo man ini sila Bomberlin nga kung tani niari diri LTFRB nga office para at least ang concerns nila Bomberlin dulong o kung na concern Manila sa LTFRB Bomberlin. So Bomberlin, pamatian nato na payag gikan kay Secretary General Diego Malakad. PRB National, ilabi na ang implementation sa Bacolod mo kay wala nila wala nila matumbukan ang nagakaigo gidalang na beneficiary. Supposed to be paagi na siya sa LGU or sa mga barangay bala kundi nagaluntad ang aton nga mga driver kay kundi taagi mo na siya sa BBM kag sa Land Bank yadtong mga wala na mga nagkalamatay na nga may mga ATM kag may mga password sa sa bangko sila yadya po na makabil no so ang mga driver naton nga direkta gid nga apektado kag amo nagasuffer sa bongsang grabe nga kapigadon kag kamalalon sang krudo wala iya makampo no that's why ang interview gani sa national kagabi mabatagan mo gid nga nagaka-discourage sa katon nga mga driver kay sila ang nagputoy-putoy sang pila ka bulan pila ka tuig nga observance naton sa pandemic at doon pag-abot lain niya ang nagbenepisyo nga mga tao. Okay. So bali ani sir, sir ang nga ginatawag nila nga pasada fuel card. So ang aton sinadiri nga mga drivers nga iban wala sang fuel card. Bali ang ining fuel card nga ni sir sa mga operators nga ginahatag kag mga operators amo na ang gahatag sang card sa ila sini nga mga drivers. Yes, amo gani nga daw ka nabulang nalawayan kami sa tempo amo na ang realidad wala sang pulos nga klase sang implementation. But din may na lang na nga natagaan ang mga wala na nagaluntad sa karsada nga mga tao. Pasalamat sila prote sa amon nga mga driver yang real gidya kag organic nga nagapatay-patay adlaw-adlaw still kayod lang kami sa amon nga dalanon. Panimuha lang ang mabuhi. Magsiling ka franchise, LTFRB na, LTFRB kay franchise na ang ginistoryahan mo. Pero magsiling kaya driver, ang database dapat kwaon nila sa barangay. Kaya ang barangay, siya na nakabalo kung sino ang mga driver sa kada purok, kalye, no? So, ang boto siningon, dapat organic ang makabaton, hindi yan tong mga, like for example, kung ang driver sang isa ka dako nga buta na lang naton bus company siyang nagauyat sa tanang pantawid pasada card so paano ni mo matagaan ang driver paano yung mamonitor nga nagabot ng para siya kay supposed to be ang ina nga nga budget almost mga 21,600 plus na siya no ang sa tatlo na ka-pacing pero subong din stagger nila daw mga tag 7,200 ang ginatag nila nga wala man direkta nagkadto sa aton mga driver. Ang botsilingon naton, wala sang database ang aton nga mga LTFRB personnel region-wide kag ang sa bugos nga Pilipinas. Kay tungod nga wala man sila direkta nagauyat sa mga driver. Ang nagauyat sina dapat LGU, barangay, kay sila na naka-identify kung sinong adlaw-adlaw nagabiyahe sa jeepney, taxi, kag iban pa nga mga public utility vehicle. Kag nagasulod ang kwanong kiosk bala nga masiling ang operator nga kinalan 70-30 ta 30% sa akon 70% sa imo so mga isolated na siya nga gatabo pero
ang realidad amo na. Ang aton one thing ang gusto naton ipaabot. Ano ba lang ang programa? Ano ba lang katuyuan? Sini kaya nga daw nagalibot ang driver man niya mo. So ang buhat naton silingon, dapat ang LTFRB magamonitor diri sa Negros Occidental from San Carlos to Hinubaan kay nabilong kita sa Region 6. In ang Region 6, kabahin siyang Pilipinas, hindi nila pwede i-neglect ang San Carlos to Hinubaan nga wala kita di sang opisina nga matawgan, mapamangkotan. Kay kabahin kita taxpayer kita mo, kabahin kita sa Commerce and Industry. Di na si Direktor. Mala ang Occidental Negros, kabahin pa sa Western Visayas, under pabulay ni kay Director Rosminia. Wala kita sa pamangkotan, no? And kami nagaulat pa kami sa inyo gani na ma-explicar sa regional director nga wala ini nagkadto sa mga driver nga ang naga-withdraw dito adlaw-adlaw, mga babae kag mga nagakulintas ang mga maayong kabuhi, no? So ang mga driver nato niya nagatulo ang luwa nagalantaw sa ila kabataan. Ang ila kabataan nagantos siya sa mga squatters nga ginalantaran namon. Si Sir sa imo, sini ang member, si Sir wala iya sang mga drivers gid nga nakabaton, sini nga subsidy, Sir. Well, may ara naman nagtalawag na kagapon pero amo na surigid i-expose din na naton Japon diri sa Bumburadyo nga wala na dapat sang 60-40, wala na sang 70-30 pero galing kiti amo na realidad kwarta na mo. So ang maklaim sina didto ang mausik sang oras mapila ang operator. So maulat ng ang driver kung pilang ihatag sa iya. So amo na realidad. That's why ginakuha natin o gina-combinar natin ang amo sini nga pamaagi sang LTFRB nga dapat magbutang sila sa kaugalingon nila nga personnel diri sa Bacolod, partikular na diri sa Negros Occidental kay kabahin kita sa Western Visayas. Tandaan natin dahil nga ang Pilipinas is archipelago, no? Composed of 7,100 island. So kung ang regional director nimo Lipong, Tulog, Bungol, Bulag, kag wala na gana magserbisyo, dapat iisla na siya. Butangan nato sa regional director nga makipumuluyo, makitao, kung may kadlok sa iya nga mga constituent, nadlok sa iya stakeholder, nadlok sa publiko, nga mo ang nagabayad sa taxes kag nagapakaon siya. Hindi niya kami pag-ibuli, kay kabahin kami sa pungsod Pilipinas, Pilipino kami, kag stakeholder kami sa transport industry. Well, sa aton nga mga membro, sorry gid, tinawganay kagapon, tiksanay subong so hindi man ako direkta gid nga makasabat, no, kay hindi ako ang natalana nga empleyado sa LTFRB. That's why gasalig man ko Japon sa national. So ang declaration sa national from NCR, Calabarzon, Mimaropa, pakanto sa Visayas, kagapon na ginhulog ang 7,200 plus, no, nga pantawid pasada card. So depende na sa inyo kung makaabil kamo, kung wala hindi lang tamang-tama ilusyon kag serbisyo kita Japon sa pumuluyo kay gintuga kita nga magserbisyo sa aton nga mga public commuters. Hindi ta kudalo ng problema sa aton mobina nang kay maka-create ina sang aksidente, in hoping matalupangdan kita sa local government unit ilabi na sa Bacolod sa kay Governor Lacson nga makapatigayon sila sang isa ka random balaya nga panawagan dito sa regional nga butangan na sang bisan information based na lang diri sa Bacolod para once and for all makapamangkot ang aton mga media, broadcast, TV, sa print, sa mass media, kung ano pa bala ang dapat natin pamangkot sa LTFRB Regional Director. Okay, kaya pwede cash card ay ni Shabi Bombo Carl. Yes. Hindi siling niya nga i-swipe nila dira, di ba? Sa may mga gasolinahan. So, Bomberly na pwede man ininila magamit in mismo gid sa may gasolinahan na Bomberly balik kumbaga hindi sila magamit cash amula ni ang card ang ila sini nga gamiton pwede nila i-swipe Bomberly. Pero pwede mo gid ya ma-withdrawhan, correct? Bomberly na ti amo man na Bomberly yes pwede ma-withdrawhan pero kagibayad mo. Yes, Bomberly. So amo pa naton sini nga ipaklaro Bomberly na kay pwede gid ya magamit di ba? Yes, sa iban nga mga purposes. Oo. Unlike tani, kung ina siya nga card, magamit mo lang bala kung naraka sa mga gasolinahan, di bala? Nga naga-swipe na bala, Bombo Carl. Kaya ni tanan nabi nga mga gasolinahan, maka-cater sini mo, pili lang. So, may mga participating lang yung mga fuel outlets. Tingin galing, kung operator mo giman na tuod, gusto niya man niya maka-avail, pwede man nga siya to yung mapila. Yes. Diba Amo na Bomberly, pero dapat ang ila sini nga pagabutangan sa ila sini nga gasolina akong sang diesel di Bomberly dapat
ang salakyan nga nagabiyahe gid mismo Bombo Arlene. Oo, titani sa mga operator, tanyag na lang na nila sa mga drivers sa bala. Kaya ti total, kung ikaw dira nagaulat ka man yan sa arkila, sila man gidya ang nagapatughong. Amo gid gani Bombo Arlene, no? So, okay man ka kung wala bala tunga Bombo Arlene, kaya sa salakyan man nila mismo kadto ang gasolina Bombo Arlene, ako ng diesel nga ginatughong kay timiara man na ticket Bombo Arlene mo, no, nga kung diin ginagamit ina nga gasolina Bombo Arlene. Okay, sige. Thank you, Ged, the Bombo Carl. Bombo Arlene na mo ng report sa gikan sa patrol, ini si Bombo Carl na may dapat para sa papansang radyo ng Pilipinas, ang distant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor, may ginaduso diri nga kung pwede malakip man bala diri mga taxi units, pero as of this time ang ginatagan lang diri sang ining pantawid pasada card, which dira nagasulod ang ining fuel subsidy isa mga nagamaneho sang public utility jeepneys ng ilang mga operator. So, kaya ti mga taxi units nag-agunto man mo sa ning pagmahala sang presyo sang produktong petrolyo. Pero tilimitado man ni galing ang pondo, that is 7,200 pesos sa sining mga ginabanta 85,000 ka mga jeepney units. Diri sa aton sa Maya Pilipinas ang maiguan sining 1 million pesos or 1 billion pesos. Ning iba na sa mga taxi units so mga tricycle drivers ay ti kaluoy man kaya nagapatughong man sila. Kasi kung may dugang man na nga pondo ma-expand bala asang Department of Transportation pinaagi sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang ining pantawid pasada program. 14 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabos ng aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga isang bombohanay big time. Gina-remind naton si Ma'am Berlin Sicoya sang Block 59 Octagon Village dira sa may syudad sang Talisay. Ikaw ang aton suning tagadaog alas 8:46 sa buong aga. Sa merkas ang 6 ka oras o kontob do alas 2:46 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Kulabos sa nang aton nga tiyempo diri sa pagbangalagad isang bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay saudo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Updanay kitabuas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!